Thank you. Come here, PG.

sinasabi ko naman sa inyo eh, doon lang tayo sa totoo. naman kayo magano muna. Baka naman pwede nga uh, mag follow uh, palo palo subscribe po kayo kay Madam Mocha Uzon. Ayan po, pinapa-announce niya. Ah, uh, bayaran po ako ni ba, ni Madam Mocha Uzon. Kaya na lang ano eh, yung pinopost ko yun eh. De, biro lang, biro lang. Hindi, kasi naalala ko, di ba, yung uh, keso pinomote daw natin yung si una, si Spencer. Bayaran daw ni, uh, di ba, not buy. Tapos si eh, actually kahit si Jojo bayaran din ba ng teros. Tapos ngayon, may bago na kaming bayaran, ha. Si ano si Jay. Hindi na kailangan bayaran yung si Jay, laki-laki na ni Jay. Busog na busog na yun. Ay! bati natin ng lahat ng ating mga kababayan dyan na nakikichismis <laughs> Mga chismoso, chismosa Mga marites Hoy mga banateros Ayan si J.G. Oh. Hoy matulog ka na, kaya ka hindi gumagaling sa ubumoy mo eh ka ng ubong Matulog na, matulog na ha sana wag bumalentong si J Gibara Nako, nako. Mukha namang hindi. Mukha namang hindi. Yung mga tipo ni Jay Gibara nga... Uh, pero sa bagay. <laughs> may ganun, may sa bagay. Hindi, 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 hindi. Mukhang hindi naman nung um, babalentong to si Jay. O, Jay Gibara babalentong ka ba daw? Kasi kung babalentong ka, hindi na kita promote dito. Ay, alam mo sa totoo lang, di ko nga kilala to si Jay. Walang biro, hindi ah, ko namin kilala. Ah, ako, hindi ko personally kilala o si to si Jay. May balita pa nga ako, binabanatan nga daw ako nito eh. Pero dati ha, ah, dati yon dati yon Hindi ah. ko alam kung dahil ba sa uh, TBJ, tsaka <laughs> sa tahan ng pinatahimik. Ay, mali, mali. Huwag <laughs> ka naman, at Ay, naman. Love na din yung Cisco si pero wala eh pinatahimik na. <laughs> Ganun talaga. Pero gayon pa man, gayon pa man, lagi nyo lang uh, iisipin ito ha. Ang buhay ay weather weather lang yan. Yung mga Iskonyan dyan, mga Iskonyan, tandaan niyo si Isko po ang isa sa pinaka hinahangangan ko in terms of moving on. Ika nga. Yeah, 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 yeah. Hindi, totoo. Totoo naman. Kasi si Isko, ano yan eh yung buhay niya pag pag-aaralan mo ganun yan bumabalay balentong yan <laughs> hindi sabihin bumabalay balentong nagbabago ha ah. ibig sabihin nadadapa-dapa natatalo and pag natalo yan wala kang makikita nga uh, uh, alam mo yun yung lungkot sa kanya Ma ika nga eh may, may fighting spirit yan nagbabago lang ako kapag kurap maloloko ang uh, sinisuportahan ko ay oh. tama naman o yan, tulad niyan si J.G. Barra. Hindi namin nga kilala namin yan. And yet, pinopromote natin yan dito, di ba? May nag-warning pa nga sa akin. Sabi sa akin, wag mo i-promote yan. Inaano ka niyan, May babaeng pa yata na nagsabi sa akin. Sabi sa akin, wag mo pinopromote yan. Tama ba ako, Anarot? Ikaw ba yun? Hindi, joke lang, joke lang, Anarota. Anarot! Eh, biro lang, biro lang ha? <laughs> ah. Ito si Manalo pero tapos na yung Duterte na ha? Okay lang yun. Hindi, <laughs> alam mo, alam mo. Kaya nga dito sinasabi ko sa inyo, nandi dito yung mga totoong tao. Kasi wala namang problema yan eh. Wala namang problema kung sakasakaling uh, ayoko nga ng zombie. Katotoo lang ha, but, uh, Barra, ayoko ng mga barkadang zombie. Yung oo lang ng oo sa'yo. Kasi kahit nga kami nila Coach Oli, nila, uh, Coach Oli, kapatid ko pa. Oo, kapatid ko yung mas pogi pero mas yami ako. ah uh, si Boss Dada, ah, Magka talagang magkakaklose kami niya. Pero hindi kami yung, Ust, ano, ba anong banat mo? Eto banat ko, ito side ko eh. Kaya kung mapapansin ninyo, may mga times na hindi kami nagkakapare-pareho ng opinion nila Boss Dada nila Coach Oli kasi turuan natin yung yung audience na mag-isip. Huwag nating gawing silang mga zombie yung tipong parang mga bata na uh, oh, kanino ka ba? Oh, dito ka, kampi ka dito, kampi ka doon, kampi ka diyan, kampi. Para kay mga bata, ano to? Tatandaan niyo na para kay ugali niyo bata pa rin. Walang ganunan. Kaya okay lang yun na minsan magka, alam mo yun, hindi opinyon magka iba tayo ng opinion, magkabanatan, walang problema yun. Ang importante, hindi katulad ni ni ninyo. Pati kasamahan kinakatkong. Hindi alam mo, may, may, certain rules kasi yan pagdating mo sa ano sa mga samahan sa mga vlogger, sa mga I mean kahit kami mga DDS vlogger, 'di ba? Yung talagang dati ng DDS vlogger. Uh, nagkakasundo-sundo ba kami nila Trixie, nila Attorney Trixie, nila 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 SAS? Hindi, hindi naman all the time nagkakasundo kami. Pero meron pa ring respetuhan even if we have different opinion sa mga bagay-bagay. Kasi 'yun ang tinatawag na maturity, 'di ba? Sabi no, ni J, oh, pagkatama, oh, ah, pag mali, siya pakain, kapag tama, palakbakan. Correct. Basta doon lang tayo sa tama. Oh. Korak! Sa pakagad. Hindi tama, hindi kasi uso dito yung ano eh, yung uh, uh, tatawagan ta si re-record yung mga ganun. Tapos yung hindi. Kahit po, kahit po ako, binabanatan ko nga yung mga iba pag may, may nakikita ako mali na eh, yung opinion ng ibang kasamahan natin na mga Esconian. Pero gagalangin natin. Sasabihin lang natin, iba yung opinion natin sa kanila. Ganun lang. Kasi, ulitin ko, hindi ho tayo robot, ha? Hindi po tayo robot. Tayo po ay dapat nag-iisip. As a matter of fact, hindi porket banateros kayo, dapat sang ayunan nyo na lahat ng sasabihin ng ni Coach Olid, ni Boss Dadat, ni Banat Bay. Hindi. Huwag ganun. D -D -D Kaya nga tayo ba na teros, eh, binabanata natin yung mali. Kung sa tingin mo, ito mali, itong tama at ito naman ng tama, okay lang. Opinion mo yun e. eh. opinion mo yun, dapat galangin natin yan. Ang, ang uh, importante dito, walang, ano, walang, bay uh, walang bayaran. Ayan. Banat Bay, pakibasa. Ginawa mo pa akong ano, tagabasa mo. Ha? Kung mukha pera noon, pamilyo na nakawakan ko pero di ako nasilaw. Kaya malabo yung mga sinasabi ng iba na trader ako. Korak! Ba't may pag-Amy ka? Si Amy ba? May lapitan ka rin ni Amy? Hindi, eto na nga lang eh. Alam mo, isipin mo ha, J.G. Bara Yung mga katulad ni Coach Jarrett ha. Pag-usapan natin niya mamaya si Coach Jarrett. Hindi, sinasabi, di ba, yung alo ka. Na kahit ayaw mo namang umamin, napaka-obvious naman eh. Mo yung mo naman tangay mga na, sa sa'yo. Pero siyempre, alam ko naman, ingat-ingat din. Di ba? Kailangan natin yun, mag-ingat-ingat -ingat, eh. O. Pero alam mo, sa totoo lang, ha? sa totoo lang, ah... Uh, kung nga ang sabi ko nga eh, kung talagang ta ang banateros mukhang pera, anak ng tutsa. Hey! Hey! Anak ng tucha talaga. Eh kung si Coach Jared niya, at saka to si Ninyong mga mga malang utak, ang tindi ng, ng uh, kasunduan nila eh. Hindi isipin mo ha, yung mga ganyang walang utak. Bin, bibigyan? Hindi, walang biro ha. Ilalampasuhin natin yung kaliwat kanan eh. Argumento? Argumento? Lalampasuhin natin yung kaliwat kanan. Magsaba sama-sama pa sila. hindi di siguro yaman na namin banateros. Eh, diba? Pero hindi. Alam mo, sa totoo lang, ito ang lagi niyong pagkakatanda. Ito ang wag na wag niyong kakalimutan. Sinabi sa akin to na isang sundalong malupit. <laughs> hindi, totoo to. -toto, sinabi sa akin to, ha? Ah, I'm married. Sino yun? Sinong I'm married? Sorry, di ko kilala yan eh. Sino ba yan? <laughs> Hindi, Ito ang ah. lagi niyong tatandaan. Kayo mga vlogger dyan. Ha? Ah, isa na. Dito, Jay May nagsabi sa akin. May nagsabi sa akin na isang uh, opisyal na sundalo. Sabi niya, alam mo ba, Natbay? Seryosong usapan na to. Habang may, may sa harap. Sabi niya, alam mo ba, Natbay? Yung mga politiko na, na yan, yung presidente na yan, anim na taon lang yan. Kaming mga sundalo, hanggang mamatay sundalo. Kaya hindi namin ibebenta ang aming prinsipyo. Alam mo, nung no, sinabi niya yun, it applies to everyone. <laughs> hindi totoo. Sa akin, na Sa totoo lang, hindi na nasa isip ko. Oo, hindi na nasa isip ko. Eh, itong mga politiko na to, may hangganan niya mga yan. May hangganan anim na taon sila na mabayag pag ngayon. Pero tayong mga vlogger, forever tayo nandi dito. Forever. Kaya pang aalagaan ninyo yung credibility ninyo. Kasi yung credibility, yaan, pag nawala yan, katulad nung kay ninyo, wala na. Di ba? Mga kakay Coach Jarrett, pag nawala na, wala na yan. O after, isipin nyo, after ng anim na taon ni Marcos, sa, sa pagdila ng puwit nila, saan sila pupulutin? akala nila forever yung anim na taon. It looks like ma, ma matagal yun, pero sa totoo lang, mabilis lang yun. Eh, since nakadepende ka dyan, yung utak mo, utak lang nila, ganun lang kababaw, as in mahina lang ang utak, after nyan, saan ka pupulutin? Tandaan niyan. Kaya yung matatalinong vlogger, kahit na sino dumaan, namamayagpag pa rin. Bakit? Kasi utak ang puhunan hindi yung bayad ng mga politiko. Yun ang lagi niyong tatandaan. Ah, banatera si Amy Reed. Ano ba talaga? Hindi ko maintindihan. Oh, sabi nito, gets ko naman yung may mga hinala sa akin. Ah, hindi, wala ka. Dahil sabi na nata niya, si... eh, sabi niya, showbiz lang naman yun. Politics naman tayo. Korak, korak, korak. Ano ba yung kay Imerid na yan? Ano ba? Sige nga, ipexplain explain nyo nga sa akin ng gulo-gulo eh. O, sige na, sige na. O. Eh, hindi ko maintindihan yung Imerid Imerid ay mirid yun dyan. O. Ito, simulan na natin. Banata na natin. Pero mamaya na muna yung mga vlog eh. Wala kong kuwento yung mga yan eh. I'm read cause. Ano nga yan? Ano ba Ano Ano bang problema, ma madam? Ano ba yan? Sorry, sorry. Hindi ko, hindi, ko, hindi ko nasundan eh. Nasa GC, boss. Naku po, may GC pa. Wait lang. Basahin nga muna natin yung GC. Wala. Wala ko signal. Anong GC? Wala ko eh. Wala naman kay message eh. Niloloko nyo naman ako eh. Anong GC, GC? Ano ba to? Scandal ba to? Kasi kung scandal to, tigil na muna natin to. Ano ba GC GC? Sana all may GC. Give check ba yan? Ano ba yan? GC na yan. Wala naman ako nakikita ng GC dito ah. Can you please activate my notification please? I don't miss your live. Madam Von, kayo po mag-activate nun. Hindi po ako. Hindi po pwedeng ako. Kayo po. Ayun na ayun na ang GC lumabas na Ay, bakit nawala? Ayan yan. Ayan. Ah, oh. Oh, ano to. Oh. Ah, new subscriber ako, kay, O, oh, kaya nag-love po siya sa akin. Ah, okay, okay, okay. Yun lang pala. Yung kala ko naman napakalalim na usapin itong GC. Akala ko naman napakalalim na kwentuhan yan. Wala naman pala. Okay na. Para ba news ba about PBBM interview sa Australia? Ang alam mong problema ko kasi, mahirap kasi ano yan, ikinaka-copyright nila kaya hindi ko ma-discuss yan. Eh. Oh. Nag-iisip ako ng paraan. So, Banat bay, huwag ka muna magsimula, hindi pa sila nagla-like. Oy, mag-like naman daw kayo, nagagalit si Bisaya in Germany. Gusto niyo pang magkaroon ng people power, like nga ayaw niyo pang gawin. Hindi hey! oh, mo kasi nababasa lahat ng comment. Pagpasensya niyo na kay naman. O oh, shoutout shout out muna sa lahat ng mga banateros diyan all over the world. Wala sa Luzon, Visayas, Mindanao Hanggang Amerika Hello po Mga taga Amerika Ano na, paramdam naman kayo dyan Mag-hi-hi naman kayo O mga taga Canada, hi-hi din Oh mga taga Europe, kaway kaway naman. At syempre, ang mga taga Middle East. Oy, oh, may mga taga Middle East ba dito? Kaway kaway mga babaero. Ay babaero. <laughs> <laughs> Bababae. <laughs> Dey, mga ano yan? Mga Habibi! Habibi! Oh. Mga abi, ano matagal-tagal na rin ng ano, hindi ako nakakabalik ng Middle East. <�as appearances> De, alam nyo, anong favorite ko sa Middle East? Ito ang favorite ko sa Middle East, lalong-lalo lalo na sa, uh, sa mga ano, sa mga suksok. Alam mo yung suksok? <zhou> favorite ko doon yung mga ano nila, yung mga shawarma. Kasi yung shawarma nila dun talagang may buhok ng kilikili ng mga indiano. Malayo palang lang amoy na amoy mo na. Pero pag kinain mo masarap. Tapos tatay ka ng bonggam bongga. Ganun. Oo, totoo 'yun. O di ba? Asarap-sarap na mga shawarma doon. Pero wag mo nang hanapin yung buhok ng ano, kilikili na mga nagluluto. Pero liglig at saka ano talaga umaapaw. Yung mga shawarma natin dito, peke yung shawarma natin. Sa Pilipinas, yung mga shawarma dito, lasang adobo yung beef eh. Maalat na matamis. Hindi maganda. Tandaan nyo yung shawarma, dapat medyo ano yan exotic ang lasa niya. <laughs> Hindi pero walang biro ito ha. Ah. Yung amoy dyan sa Middle East, hanap-hanapin mo yan. Pag tumagal ka na dyan, yung mga tipong uh, magtataon ka na, mga ilang buwan ka na dyan, hahanap-hanapin mo na yung amoy na yan. Para ka nang niroromansa niyan habang naaamoy mo yung mga ganyan. Oh, grabe totoo yan, oh, 'di ba? Oh. <tinyo> Parang may kulang nga pagka wala ka naaamoy na putok eh. Hey, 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 hey. Tapos, sasapawan nilang na napakalupit na pabango. Hey, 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 hey. Diba? Hey, hey, hey. Putok na nilagyan mo ng pabango, grabe po yun. <tinyo> Na yung yung pabango nila, yung pagpasok mo palang lang ng mall, talagang yung mga ancient incense nila diyan, grabe. Kumakapit sa damit hanggang pag-uwi mo. 'Di ba? Hindi mo na nga alam kung ano yung amoy mo, amoy putok ba o amoy pabango. Bu ano yung bukor yung perfume nila? Anong bakor? Anong bak... Naalala ko pa doon sa flat namin eh. Meron kaming kasama kasamahan doon na indyano. Hindi doon sa room namin na. Yung katabi lang. As in magigising ka eh. Bakit? Doon sa amoy. Pinaghalong amoy ng pagkain at ng kilikili. Oo, oh, grabe! Start na. Bakit? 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 Nagkikwento pa ako ah. Ano ka? Bida-bida ka dyan? May ticket? Nagkikwento pa ako tungkol sa mga putok eh. Importante to. Bakur pala ano. Janelas O, oh, banat Sa replay na lang ako Bakit naman sa replay? Huwag ka umalis Ay, tumbos ko Pinagbawalan ako manood sa'yo Ilakas mo Sige na, mumurahin ko yan Ilakas mo Ilakas mo kayo Buksan mo yung volume Hey, sir! Oh. <laughs> Your one mother Yakla bo joklam bo ah Tayong mga boss ah let me talk to your boss Hey boss what's up mother Anyway marami marami salamat po sa panonood replay mo na lang replay mo na lang Boss, umpisa na, antok na ako. Sige na nga, umpisa na nga tayo. Seryoso na nga. Nagpaano nag pa ako dito eh. masyado um, naman kayo nag... Wala naman tayong topic kung hindi si Ninyo eh. Ang sarap pag itopic si Ninyo, no? Kasi... Hindi alam mo kung ba't natin pinag-uusapan yung putok? Kasi topic natin, roll on. roll on? Grabe ka naman makalaik. J. J. Gibara kay ano, roll on. Minano mo naman yung roll on? Pero alam mo, sa totoo lang, inggit ako sa kanya. Yung hindi na tinutubuan ng buhok. Kasi ako talaga, pag nag-ahit ako ng, ng uh, uh, ulo ko, wala pang isang, uh, isang oras, may buhok na kagad. Yeah, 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 yeah. oh, anyway, sige, sige, pag-usapan na natin. Mo pasok, pasok, pasok. O, oh, ganyan mo natin ng intro para talagang formal na formal. O, oh, di ba? Magandang magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Banat Bay. Ulitin natin na sa mga bagong kapapanood pa lamang dito sa Banat Bay channel. Pagtama, palakpakan, pagmali, banatan. Yan ho ang ating uh, ah uh, tema dito sa ating channel at kung kayo ay merong sumbong nakawin sumbong na to tulpo tulpo banat by official at gmail mo ipabanat mo kay banat by ganun hindi <laughs> <laughs> natatawa kasi po kung sa totoo lang may mga nagme-message sa akin sasabihin lang sa akin banatan mo to banat by <laughs> Pagod na pagod na akong kababanat, babanatan. Ngayon mga ganun eh. Banatan mo ito sa amin, banatan mo. Bak banatan pa ng iba. Ang sagwa talaga yun. Eh, no? Yun, Nensly, maraming salamat. Anyway, kung meron po kayong sumbong na katiwalian sa ating gobyerno, ayan no, meron po tayong email dyan. Tapos, pag kayo nagsumbong, siguraduhin nyo may ebidensya. Kasi kung walang ebidensya, wala. Hindi ko papatulan yan. Tandaan ninyo, tayo po ay uh, uh, hindi po tayo ano, hindi po tayo basta-basta pumapatol sa mga ano, di ba? Kaya importante po na uh, siguraduhin niyo may ebidensya tayo, okay? O eto na nga, pag-usapan po natin ito kay Robin Padilla at saka sa mga ilang senador na mukha, nako, mukhang may nang mga nagising Ah, mukhang nagising nung uh, sinabi natin na uh, mukhang iniwan ng mga senador itong si Kibuloy. Mukhang may nagising, di ba? Mukhang may nagising. O sige nga, tingnan nga natin itong mga nagising na ito. Kung totoo ba na mukhang may pipirma, I think, uh, mga pito o walo na magdi-disagree kay Ontiveros. Naku po, mapapaya pa si Ontiveros nito. Oh. <laughs> Makakalam na ngayon ang firma si Sen. Robin Padilla para tuluyang iatras ang pagpapaaresto kay Pastor Apollo Quiboloy. Itong araw, ang ultimate tool sa Sen. para makakuha ng sapat na firma. Nasa frontline na balitan yan, si mean Los Baños. Decidido si Sen. Robin Padilla. Sandali, linawin po muna natin sa lahat. Kasi may nabanggit si ano. Although alam ko hindi naman ako yung pinatatamaan niya. May binanggit si Gibara, sabi niya, si Jay, sabi niya, yung iba dyan, di ba, na lang para ano, puro topic nila, kibuloy, kibuloy. Alam ko, hindi naman ako yung pinapatamaan niya. Ako, ito lang ha. Kaya ako tinatopic si Kibuloy. Napaka-importante yun ito. Alam niyo kung bakit? Si Kibuloy po kasi ay hindi unang pagkakataon na ginawa ng gobyerno ito. Ginawa na yan kay Bantag. Ginawa na yan kay, kay Tebes. Ngayon si Kibuloy. Hindi nila, ano eh, nagkakaroon na ng pattern. Pinapattern na ho nila, basta kaaway nila at hindi nila mapapakinabangan, eh talagang may ginagawa ho sila. Actually, hindi pa nga una nagsimula doon eh. Nagsimula pa yan, walang iba kay ano. Hulaan nyo kung sino, kasani, sino nagsimula yang i-destroy ang uh, credibility. Alam nyo kung sino? Si Atorne Vic Rodriguez. Siya ang kauna-unahang inispatan nitong goberno na to. 'Di ba? Yan ang katotohanan diyan. Si Attorney Vic, ang ang hindi lang nila nagawa kasi si Attorney Vic abogado. At saka napakagaling ni Attorney Vic in terms of uh, grabe ho ang uh, ano ni Attorney Vic. Malupit po talaga si Attorney Vic. Kaya uh, hindi ho nila nasagad. At sa katunayan, meron pa nga siyang kwento, 'di ba? Pati yung yung firearms niya dapat uh, ano igagawan siya ng istorya. Mantakin mo, nakarehistro sa pangalan niya na hindi naman siya nagrehistro. O, tapos hahanapin yun. Pag nawala, ikaw ang may kasalanan. So, tinrabaho siya. Tapos sinunod si Bantag. O, sinunod uh, si, si Atty. Trixie. Casualty siya ni Atty. Vic. Okay? Pero yung mga iba pang talagang dinidiin, si Tebes, tandaan ninyo si Bantag, bakit si Bantag diniin? Dahil sa bumalik ang lutuan ngayon sa bilibid. Kailangan nilang matanggal yon. Bakit si Tebes? Tandaan nyo, Tebes is one of the financier ng mga presidente. Uh, whether you like it or not, sobrang yaman ni Tebes. Again, hindi ko sinasabing "eto yung mga taong inusente. Ha? Ang sinasabi ko lang, basta kalaban nila, dinidikdik nila. Ganon. Ito, si Kibuloy. Hindi ko sinasabing inusente rin si Kibuloy. Hindi yun ang punto ko dito. Pero basta nakalaban nila, ididikdik nila. Kasi alam nilang makakalaban nila to sa 2028. Anyone na meron silang feature na makakalaban, kailangan nilang lagasin. Kasi tandaan niyo to. Wag ilal wag nyo tatanggalin sa isip nyo ito. Ang lahat ng nangyayaring ito, it's all about 2028. Alam kasi ni Romualdez, mahina siya. Mahinang mahina si Romualdez. Sobrang bagsak ko siya eh. Ang baba niya. At sobrang taas ni BP Sara Duterte. Para maduro si BP Sara Duterte, bawat ano, e eh talaga nga namang sisibakin. Ika nga. Tatanggalin. Lahat ng, ng puwersa na pwedeng matanggal, tanggalin. Lahat ng balakid po. Yun po ang ano dyan. Kaya nga, ito ang ating dahilan kung bakit natin dinidiscuss itong si Kibuloy para lumabas, di ba? Lumabas talaga kung anong ginagawa ng gobyernong ito. O, tuloy natin ha. O, pasok, pasok. Nabalikta rin ang mosyon ni Senator Risa Ondiveros na ipasight in contempt ang leader ng Kingdom of Jesus Christ na si Pastor Apollo Kibuloy. Ayon sa kanyang kapartido na Sen. Francis Tolentino, kumakalap ngayon ng pirma si Padilla para tuluyang iatras ang pagpapaaresto kay Kibuloy. I think there is a group gathering the necessary signatures to thwart any attempt for the issuance of a warrant of arrest, which is also legal. Ah, which is also legal. Okay. Legal naman talaga kasi meron dyan rules sa Senado na pag naka uh, sapat na bilang doon sa komite na mag-disagree sa chair sa chairperson na si Ontiveros ay eh mababaligtad yung desisyon. Okay nung uh, ipa-contempt si ipa-aresto itong si si Kibuloy. Ngayon, alam mo isang kaya nga sabi ko sa inyo isang bagay na hinahangaan ko dito kay Robin. Hindi lang mo siya daldal. -dal. Gumagalaw siya yung suporta niya, hindi lang para masabing, o oh, sumuporta na ako ha, absuelto na ako sa susunod na eleksyon. <laughs> o oh, sa susunod na eleksyon, ikampanya mo ako, kibuloy. <laughs> hindi eh, hindi siya ganun. Basta sinabi niyang, sa tingin ko, mali ito eh. So kung mali ito, ay gagawa ako ng galaw, magtatrabaho ko para siguraduhin hindi matupad itong ginagawa ni Ontiveros. Yun ang tinatawag mong man with with action. Hindi lang puro salita. 'Di ba? Hindi hu kasi ang problema, alam mo sa politika, pwede kasi ano lang eh, optics lang, media-media lang. Katulad nung isang senador diyan. Although ngayon, sige na nga. Pinaglalaban mo si Kibuloy. Pero kasi isang senador diyan na optics lang, yung yung papogi lang. Ay, hindi pala papogi, paganda lang. Tapos, uh, wala na siyang trabaho. Yung ang ingay-ingay lang, daldal ng dal, daldal. Eto si Robin, hindi. Si Robin, talagang pag sinabi niya, gagawin niya. O, ayan yun. Tinutulan kahapon ni senador Padilla ang pagpapakontemp kay Kibuloy. Kailangan niya ngayon ng pirma ng mayorya ng labing apat na miyembro ng Senate Committee on Women and so, Children. So, labing apat yun. Kailangan niya ng majority. So, dapat eight. Okay? Kasi seven plus seven is equals to sixteen. <laughs> 14, di ba? So, mag-majority, 8. O, yun. Kailangan yung 8 na yun, pumirma na, uh, oh, hindi pwede, mali ang ginagawa mo, virus. Ganon, ganon. ha? Ah, o, walong senador sa komite. Senador Amy Marcos, agad kumampi kay Robin. May makukuha pa raw silang ibang senador. Kami ni Senator o, Robin... Ganda na sinabi nito ni Glenn, no? Tama, sir, Banat Bay. Malupit si Robin. Harap-harapan talaga. Pag ayaw ni Robin, sasabihin niya. Yun yung isang bahagay. Ito yung inahanap natin eh. Di ba kaya tayo natuwa kay Pangulong Duterte? Hindi siya yung, ano, pag nagsalita siya, oh, diretso ha. Ah. Yan ang nagustuhan natin kay Baste, di ba? Si Baste, eh, hindi yung paligoy-ligoy. Oy, wag mo akong gamitin, I'm me. Mean, Diyan sa pamidya mo. Di diba ka? Hindi diba, walang biro eh. Ganun yung gusto natin eh. eh. Eto si Robin, oh, at least magalang siya, mawalang galang na po. Nakatingin siya. <laughs> Na baligtad pala, mawalang galang na. Wala, hindi ka naman kagalang-galang, Monteveros, ha? <laughs> hindi hindi tama 'yung ginagawa mo. Hindi, di ba? Si Monteveros naman, shit. Guwapo nito, ha. Pugi naman nito, pugi, pugi naman nito ni Ruben Padilla. Ah, siguro ni Monteveros, no? Di ba? Titiga ka ba naman ni Robin ng ganun, di ba? Oh. Shush. Pambira. Ikaw, si Robin nung... Anak! Oh, Baka magalit si Regine Velasquez nun. Di ba? Ah, Gano'n ng kaba naman niya, oh. E, si, ano, feeling ko, nanginig ang mga, ano nun. Tumayo ang, ano nun. Sabi siguro na yung niya Bastos nyo. Tuloy! Talagang uh, pipi pipirma nagkasundo kami ka, kagabi, napipirma, napipirma kami para paatras itong contempt order. Kasi parang hindi naman siya tama at uh, sa palagay ko, sasamahan kami ng iba pa naming uh, grupo, si uh, Senator Go, palagay oh. ko, no? Oh. Sino ba kami? at uh, teka muna. Atto na. Senator Go, Senator Sincha. Oh. Ikatlong beses lang... Sincha. Si, si Bato kaya, membro ng committee na yan? Oh, hindi na natin alam. Ha? Ngayon ko lang, Pagtanto na kamukha ko pala sir. Ay, wag walang ganun. Ang layo. Ay, di mga siguro, mga mga 40 days da, ano, fasting yan. Jay, wag ganun. Huwag yung binabastos yung idol ko. hindi dumalo sa hearing ng Senado si Kibuloy kahapon kahit pa may sabina laban sa kanya. Kaugnay ito ng mga akusasyon ng panggagahasa sa pilitang pagtatrabaho at pananakit sa mga miyembro ng... Na... Payat pa si Kibuloy nito. Ay, matagal pa yan. Bata-bata pa sa siguro niyan. ...kingdom of Jesus Christ. Paniwala ni Senator Marcos, kuyog ang ginagawa kay Kibuloy meron na sa Senado, meron ding pagdinig sa Kamara. Kaugnay... Kaya et, eto nga yung isang bagay. Tama dito si Senador Raimi. ah. Tama dito si Senador Raimi na kinukuyog. Eh. Alam mo yun, kung talagang bakit, ano to, nagkasabay kayo ng bakit? Para ay sumasakay? Para in the aid of legislation to? Diba, hindi naman pwede pe yun. Sabi nga ni Ninyo, in aid of uh, Senate hearing sa Kamara. Hindi pwede yun. talino <laughs> tanga talaga. Kalbo talang talaga eh. Ay, nako. Naman ang isyu ng paglabag sa prangkisa ng Sunshine Media Network International na pagmamayari ni Ayun, sabi ni Wing, hindi member si Bato. Ayan, eh, li linawi natin na kasi yung membro lang ng committee na yon ang pwedeng bumoto. Oh, yun ha. Oh, sige na, pagbigyan na nga natin to si Jiggy na <laughs> Kamukha daw niya si Robin Padilla. Pabig, Pabigote ka ha. Talaga bang in-aid of legislation ito? Yun ang pinagtatakahan ko. Maguloy ito eh. Kaya nag, nagugulat kami. Ba't sa man sabay-sabay may kumukuyog ba? Nakarating na kay Senate President Juan Miguel Zubiri ang paangalap ng pirma ng suporta kay Kibuloy. Uh. Ayaw daw pangunahan ni Zubiri ang desisyon ng komite. Uh. I have to wait because according to Senator Robin, kinusok po siya na makakakuha daw sa majority of the committee members to overrule the order of the chairperson. He has seven days Uh, to it's a committee matter so I'll I respect the committee. May pitong araw si Senator Padilla para makuha ang walong perma at tuluyang malift ang contempt ruling kay Tabi ang kaba naman niya no. Antikas niya no. Hawig na hawig ni Jay Guevara yan, no. Hawig talaga eh. Ikibuloy. <laughs> Tumanggi mo nang magsalita mismo si Padilla kaugnay ng kanyang signature campaign para sa pastor. Nagbabalita mula sa frontline. May anunsyo. Alam mo isa pang bagay dito kay ano, kay Senator Padilla. Hindi mahilig sa media ito. Sa totoo lang, hindi mahilig. Kung mahilig sa media ito, maniwala kayo ano na ito eh. Yung katulad to si si Senator Amy Mayat maya press presscon. Oo. No. Mm, tuloy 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 oh ah. mga kap so ayan na nga ho eh so ito na yung uh, sinasabi nating nako malupit na malupit ang uh, mga nangiya kasi ito lang simple lang naman yan eh. dalhin nyo na sa korte na magkaalaman ganun lang naman kasimple. simple yeah, pa paikot-ikot pa tayo Senate, Senator Congress ako hindi nga ako tutol kung dadalin nyo sa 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 korte yan eh. Actually, yan naman ang sinasabi ng lahat ng mga abogado ni Kibuloy. Dali nyo sa korte, hindi ho, nag, hindi ho takot si Kibuloy. Hindi ho siya takot na humarap sa korte. Yan ang hindi ko maintindihan. Bakit, di ba, kahit nung panahon nung kay Bantag, panahon nung kay Tebes, lagi nilang sinasabi, ilang buwang nagpamidya si Rimulya. Di ba? Ilang buwan po yun. Unang araw pa nga lang ng pagkamatay ni Digamo. Ano sabi niya? Case solved eh. Pero inabot ng ilang buwan bago ho magdemanda. O ngayon, ano nangyari? Karamihan ng demanda, dismiss. Yung lahat ng pinirisinta nila, dismiss. O yung kanilang uh, mga baril na nakuha, dismiss ho di ba? E Doon nga tayo nagtataka, bakit ganun? Bakit po ganun ang uh, siste ngayon? Ah, media muna. Kailangan, kasi alam mo ang bakit ganun? Simple lang po eh. Simpleng-simple. Yan ang style ng mga MPA. Alam mo yung mga MPA? Mahalala nyo nun? Oh, diba? Ang style ng NPE, importante yung unang bitaw ng propaganda. Hindi na importante yung pagbawi nila. Di ba? Yun yung sinabi sa atin nung na in-interview natin yung isang uh, babaeng uh, ngayon eh tumutulong na sa militar. Dati ho siyang media. Na dati rin ho siyang nagtuturo sa mga NPA. Ang propaganda nila, umpisa lahat ng kasinungan ilabas. Tapos konti unti-unti na lang natin bawiin. Anyway, ang unang sasaksak sa utak ng tao ko, ano yung unang niyang narinig? Ganun ho. Ganun ang ginawa kay Bantag, kay Tebes, kay Tornibik, at ngayon kay Kibuloy. Palabasin natin na uh, uh, kaya nga ang tawag ni Coach Jarrett dyan, eh, kay Past Pastor Kanor daw, <laughs> si Coach Jarrett. <laughs> Di totoo, yan ang, yan ang, hindi, si Cash Jarrett pala. Si Cash Jarrett, yan ang tawag niya kay Kibuloy. Hinusgahan niya na kaagad na manyakol si, ano, si uh, uh, Pastor Kibuloy. No. Ako, akin, I will reserve my judgment. I will reserve my judgment kung ano ho ang sabihin ng korte. Kasi doon talaga magkakaalaman. Magandun na mga cross-examination, na mga evidence, di ba? Nandun lahat, lalabas yun. O eh, ito si, si Cash Jarrett. Porkit na pag-utusan. Ayan. Batikos. Hindi, isipin mo. At ikaw, Cash Jarrett, hindi mo ba naisip? Kung hindi kay Kibuloy, oh, itinaas niya ang kamay ng amo mo. O oh, yung unitain mo, tinaas niya yung kamay ng mga unitain nyo. Tapos ngayon, tatawagin mong ganyan. Di ba may pagkabastos ka rin? Mag, huwag ka lang talaga magpakita sa akin, Brad. Maniwala ka sa akin. Bibigyan kita ng ano, sasampaling kita ng pera. Ni ba? Sikat jarit at sik sikat si Kat niyo. Sikat niyo 'yan eh. Tama ka diyan, sikat niyo. Sikat niyo. Bakit sikat niyo? Mamaya pag usapan natin yan. Huwag kayong masyadong hot kay niyo. Parang gusto niyo nang durug-durugin si ninyo kagad eh. Easy, easy. Oh. Dito muna tayo. Oh, dito muna tayo sa ah, ah, sige na nga, punta na nga natin 'to nang magkayari ana. Oh, sana ba 'yon? Oh, sana, sana 'yon. Ano, wala. Oh, oh, oh. Oh. Ah, Ay, hindi natin na ila... ito, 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 ito. O, oh. Ay, eh, pasok, pasok ha? Pasok para kay sikat ninyo Barsaga. I'm News Blast. Sa ibang balita, vlogger na sangkot sa Monoy tanim t-shirt sa Awa. rally ng KOJC, posibleng makasuhan ng tanim t-shirt. <laughs> Katai-tai dyan. Cyber libel ayon sa PNP-PIO si Paul Montibon sa detalye ng balita. Maaaring maharap sa kasong cyber libel ang flat. Eh, ito naman naman itsura pa lang, oh. Namukha yan, oh. Hindi ako, tanong ko lang sa inyo. Kung ganito yung tito ng anak mo, iiwan mo yung anak mo dito? Lalo na paglalaki lalaki. Hindi mo iiwan eh. Itsura pa lang oh. Parang kasya na magpasok ng ano sa ilong niya eh. Grabe, di ba? Di ba? ...na si Nino Barsaga matapos na magpakalat ng maling balita sa gitna ng prayer rally oh. na inorganisahan ng mga... Labi pa lang eh. Parang singit na sa iting eh. Kita <laughs> ni labi niya? Ano niya? Tagasuporta ni Pastor Apollo C. Kibuloy ng The Kingdom of Jesus Christ sa Liwasang Bonifacio sa Maynila, araw ng Lunes, March 4, 2024. Sa kanyang video, ipinalabas nito sa kanya... Oh, oh, itsura pa lang mo. Yan ba ang matinong vlogger sa inyo? Alam mo, hindi ako na hindi ako na ano eh, hindi ako natatawa dito kay ninyo. Natatawa ako sa mga naniniwala sa kanya. Kasi yung ganyang itsura pa diniwalaan mo. Nagbablog ng ganyan ng pagmumuka. Oh. Kung merong ang respeto sa sarili mo, hindi ka maniniwala sa ganyan tao. Respeto mo na sa sarili mo yun. Di ba, mantakin mo. Ganyan ang paniniwalaan mo. Buhok pa lang. Oh. Ang malisyosong content na may ilang tao na binayaran di umano ng kampo ni Pastor Apollo para dumano sa nasabing rally. Bagay na pinasinungalingan ito ng Kingdom of Jesus Christ at SMNI. Sa panayam ng SMNI kay PNP PIO Chief Colonel Jean Fajardo, maaring makasuhan niya ng misrepresentation at cyber libel si Barsaga, partikular na ang pagpapakalat nito ng maling impormasyon o fake news laban kay Pastor Apollo. no? Anong klase? Yaman na siguro talaga nito. Ang daming pao pa no? Ang daming bakante. <laughs> Paano kaya natitiis to ng mga 150, no? Hindi, ah, isipin mo baho ng ano niyan. Kasi pag may sira ang eh. Ang lupit ng ano niyan. Hindi, di ba? Tanong niyo sa mga dentista, pag pagkasira ang ngipin, ano amoy? Tapos magpapa 150 ka diyan? Nakakaawa ang ano nito. Mga niyayari nito. Baka sumabit pa yan dyan. Hindi kasi siyempre. Although sabi nga nila, pagka walang ngipin, medyo walang sumasabit. Pero ang luwag nun. <laughs> pwede po natin siyang kasuhan po ng misrepresentation at kung nagsusuot pa po siya ng uniforme na identifier. ah Police Colonel Jane pehardo sabi mo pwede namin siyang kasuhan ng misrepresentation. Madam, sa English is we weekend. Ang yan yan. We can. We can file a case. Pero hindi, you will file a case. O we will file a case. Magkaiba yon. Madam Police Colonel Gian Jean Pahardo. Magkaiba po yung we can and we will. Magkaiba po yung kakasuhan namin siya at magkaiba rin po yung pwede namin siyang kasuhan. Madam, nililip ani ano sinisira nito ang imahe ng PNP. Bakit ho kayo papayag? Alam mo, ang dami kong kaibigang pulis. Pinaghihirapan nila ang training nila. Kayong mga kapulisan, alam niyo yan. Araw-araw ko kayong pinagtatanggol sa channel na ito. Araw-araw ko kayong sinasabihan kasi alam ko kung gaano kahirap ang magpulis. Dahil marami po tayong kaibigang pulis. Mahirap, kailangan kayong gumising, training ninyo, malupit, at alam ko marami sa si inyo matino. Marami akong kaibigang pulis, matitino kayo. Gusto nyo lang nagpulis kayo dahil ang ama ninyo pulis. Nagpulis kayo dahil talagang galit kayo sa mga kriminal. Diba? Gusto nyo ng kaayusan. Oo, merong mga ibang power tripper dyan, pero marami dyan sa kapulisan, maayos. Maniwala ko kay sa akin, ang daming pulis na maayos. Lalong-lalo na si PNP Chief Maayos na pulis yan. Nakausap ko na ng personal yan. Napakaayos niyan. Madam, nasisira kayo dahil sa isang vlogger. Mantakin mo ano pa ang ginagawa niyan representing the entire office of PNP. Naka-t-shirt siya ha? nung siya po ay nag-interview. Naka-t-shirt siya ng PPNP logo. Sabihin nyo na lang kung pwede na pala mga ganun. Kasi mangyayari, double standard kayong kapulisan pag hindi nyo kinasuhan to. Kasi naalala nyo yung video, may nagpaalala nga dito noon, may isang video na ninakawan. ba? Diba? Pinasok sila na nakatu nakasuot na pulis. Tapos kinasuhan ninyo ng robbery at saka ng uh, misrepresentation ng kanilang uh, pagiging pulis. Di ba? Galit na galit kayo dyan. Pero ito ma'am, vlogger pa. Ano ibig sabihin ng vlogger? Lumalabas pa in public. Lumalabas pa po ito ng public. Tapos sinahayaan nyo lang ng ganyan. At ang isasagot nyo lang, pwede namin siyang kasuhan. Hindi pwede, madam. Ang dapat na sagot, kakasuhan namin siya. Kahihiyan sa PNP to eh. Kayo mga kapulisan, makinig kayo. Pinagtatanggol pa ng iba niyong hanay itong animal na to. Porkit laging nandyan sa mga presinto yan. Mahiya naman po kayo sir. Pinaghihirapan niyo yung trabaho ninyo. Tapos gaganyanin lang kayo? Nananawagan ako sa mga kaibigang pulis nito lalong-lalo lalo na yung mga head ng mga presinto. Kung merong kayong honor sa buhay ninyo, kasuhan nyo tong animal na to. Katarantaduhan tong ginagawa sa si inyo eh. Mantakin mo magsusuot ng t-shirt, tas magbabayad, tas i-interviewin. Hindi mo ba kayo nahihiya doon? Kayo yung tinatamaan, hindi naman siya eh. Makakalimutan ng... Ano bang pa putang inang eh, pangalan niya, Ninyo Barzaga? Kakalimutan niya ni eh, ng iba. Ano maaalala? Ah, yung pulis na ng ano sa amin dito. Di ba ho? O, tanungin ko kayo. Tanungin nyo yung mga taong in-interview niya. Ginago niya doon sa liwasan. Ano maaalala? Hindi nga na alam yung pangalan niya Ano alam? Pulis yan eh. Payag kayo, PNP? Na may ganyang pulis? Kuno? Abay, sir, mga ma'am. Kung gusto nyong babuyin, sabihin nyo lang, babuyin natin ang uh, ano nyo, opisina nyo. Kung gusto nyong babuyin. Pero hindi eh. Ang tinunan ninyo eh. Ang higpit na ninyo ngayon. Ang gagaling na ng mga opisyal nyo ngayon. Di ba ho? Tapos gagan may mang may manggaganyan sa inyo. Payag kayo nun? Bol sa PNP ay uh, panibagong kaso po 'yon sa sa illegal use of uh, service uniform po ng PNP at kung uh, may sinisiraan po siya na ibang tao at ginagamit po yung kanyang uh, accounts po ay uh, kung sino man po ang nabiktima na 'yon ay may kakapatan po sila uh, magreklamo at sampahan po siya ng uh, Ma'am, wag na ho. Ayun na naman po tayo, mag-aantay pa tayo ng magpap magkakasoy. Eh. Anak, iyan tayo dito sa Bilibi. Andi, antayin natin may magkaso. O SMNI, kasuhan nyo na ito. Pambihira. Song cyber libel po. Samantala, tinawag naman ni NCRPO Chief Regional Director, Police Major General Jose Melenso Nartatis Jr. na house ang vlogger na si Nino Bar... NCRPO Chief, balita ko. May balita lang naman ako. Balita ko, kayo ang isa sa mga pinagpipili ang maging PNP chief. After ni PNP chief Acorda, sa March magre-retire na to si Acorda. Napakagaling po ni PNP chief Acorda. PNP uh, NCR uh, RD Nartates. Ang dami pong recording na ginagamit ang pangalan ninyo. Actually, dumabas pa sa sa isang event ninyo. So hindi yung pwedeng ipagkaila na hindi niyo ho kilala ito sin Ngayon, kung talagang how show itong vlogger at hindi nyo to inutusan, sampahan nyo nga ng kaso. Kasi ikaw ang ginagamit. General. Antindi pa naman ng galang namin sa NCR. Hindi ang NCRPO napakabigat na trabaho 'yan. At ang NCRPO para usak alam natin yan po ang pinaka nagsisimbolo ng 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 kapayapaan sa ano pag ang mga pulis tarantado ang talagang tinatamaan diyan NCRPO kasi karamihan eh nandi dito yan sa NCRPO eh. malaki ang sakop po niyan kasi yan yung mga nakikitang pulis sa media kaya alam ko hung matino kayo matino ito eh kaya nga sabi nila ito daw ang isusunod na PNP chip. matino ito at sa, as a matter of fact, tanong ko na ho kayo sa ilang mga kaibigan ninyo at sabi nila, okay yan. Ma, ma, magaling yan. Eh, sir, kung hindi nyo ito kakasuhan, magiging dagok sa inyo to. Bakit? Aaraw-arawin ho namin mga vloggers to. <laughs> hindi, yan ho ang totoo. Sir Nartates, aaraw-arawin namin mga vloggers to, to hanggang hindi namin nakikitang nakakasuhan yan si ninyo. Kasi ginagamit ang institusyon ng PNP. Especially your name. Payag po kayo ng ganun? Ginagamit ang pangalan nyo para gumawa ng katarantaduhan at kalokohan? Tapos, eto pa, sir. Nagpupunta-punta po yan sa mga presinto, sa mga precinct, sa mga sta uh, station, police station at ang laging ginagamit na pangalan, pangalan nyo. Meron akong alam, personal, alam ko ho ito. Ginamit ang pangalan ninyo dito sa malapit sa lagi kong pinupuntahan. <laughs> ang pagkaalam talaga nila, NCRPO vlogger itong sininyo. Opisyalo ito, may hawak ho itong istasyon. Paano niya nalaman 'yun, Sir na Natates, Sir Director General Boss? Paano niya nalaman? Etong isang uh, presinto na ito, isang istasyon na 'to. Alam niya na NCRPO vlogger itong si ninyo. Tinanong ko eh. Nagkausap kami, kaibigan ko ito. Alam niya. Kasi nga nagpipresinta etong bumupunta tong ninyo doon sa ...estasyon na yon, At sinasabi niyang NCRP o vlogger siya. Margie Sablan, salamat po. So, ibig lamang pong sabihin nun, ginagamit yung pangalan ninyo, sir. Masisira kayo. Eh, alam ko naman, pangarap ng bawat uh, general yan eh, yung maging susunod na PNP chip. Di ba ho? Eh, ang tinutinu pa naman ninyo, tapos sinisira lang ng iisang vlogger. Tingnan nyo naman itsura niya, no? <laughs> Mukha pa lang, sinisira na kayo eh. Dali, ipaki ipakita lang natin, natin. Baka sabihin nila ni Lolo natin sila eh. Ha? Wait lang ha. E, papakita ko lang ho sa inyo. Baka sabihin niyo Wait, wait, wait lang. Chotomate, chotomate, chotomate ha. Oh, wait lang, wait lang. Baka sabihin niyo ni Lolo natin sila eh. Papakita ko sa inyo na itong uh, uh, Ninyo Barsag. Ay, ano nangyari doon? Hoy! Loko yun, nagsasalita mag-isa. Ah, si Banat Bay. Oh, wait lang. Ito, ito, ito. A ito. Ayan. Ayan. Sir. Oh. Sir, ah, ayan, sir. Sir, ayan. Hindi ko nalalagay yung audio kasi hindi ko alam kung ano yung music na ginamit niya dito eh. Oh. oh. Event nyo daw ho ito. Kasama ho daw ho kayo daw ha. Eh, hindi ko sure kung uh, claiming lang siya na event niya ito. Kung magpasalamat kay National Capital Region Police Office Chief, Police Major General Jose Melencio Nartatis. Ayan sir. Oh. Hindi ho nyo siguro ito makakaila na kakilala nyo ho ito. Meron ho kayong pagmumukha ditong kasama niya. Oh. Pinos niya pa pinasalamatan pa po kayo. Nako, oh, ayan. Oh. 'Di ba? Naka PNP. PNP ba 'tong putang inan to? Kung ito huhuli sa akin, uunahan ko talaga 'to. Hindi mo kang pulis 'to eh. Hindi oh, sa totoo sir. Papayagan niyo magsuot ng ganyan 'yan. Murasawa Rina, salamat po ni ba? Papayagan nyo magsuot ng ganito? Oh. Tingnan niyo, pasasalamatan pa kayo, sir, ha? Ah. Oh, ayan oh. Ah, barela, ah, ah. Ang kapal ng mukha, nag-speech pa. <laughs> oh, tingnan mo. Sir, alam nyo ba? Ito ha. Alam nyo ba sa mga pelikula, sa mga TV, uh, binabago nila itsura ng mga pulis kasi pinagbawal na nga po na gumamit ng uniforme ng pulis sa telebisyon? Pinapalitan nila. Kaya pansinin nyo yung mga itsura ng mga uniforme sa TV. Iba na. Kasi kailangan may pinagkaiba doon sa tunay na uniforme na ng mga pulis. Ganun kahigpit. Tapos, eto bababuyin lang susuot lang ng ganyan ah uh, nartates general boss bakit 'to ganun? nais kong magpasalamat kay National Capital Region Police Office oh, chief Police oh ayan sir oh Ay, salamat, Kiyis. Ano to? Ayan, si Kiyis. Hindi ko mabasa. O, ayan, o. Ayan nga. Ke Kelis ba yun? Kiyis, o. Di ba? Isipin nyo, sir, ha? May picture po kayo. O. Major General Jose Melencio Nartatis Jr. O, kita nyo? Sir, o. Oh, pangalan nyo, pinalalanda ka niya talaga, tas ipagkakalat niya ngayon ito, o. Oh. Pinagkalat niya na sa social media ito, eh. Diba? Satiwala niya sa Hindi ako, tama naman kayo. Alam ba ni ni, ni General 'yan? Malamang hindi. Kasi siyempre busy naman sa trabaho itong mga kapulisan natin. Huwag naman nating silang sisihin. Hindi ho nila alam, malamang busy talaga sila sa trabaho, hindi naman po sila masyadong nagsosocial social media. Siguro 'yung mga tauhan nila, pero sila ho wala ho silang social media masyado. Busy huya mga 'yan. Wala na hon time 'yan eh. Ngayon, baka hindi lang nila alam kung gaano katarantado nitong vlogger na ito. Kung gaano nila ginagamit nitong vlogger na ito ang pangalan ng ating kapulisan. Hindi niya ho siguro alam. Malamang. Kaya nga ho pinapaalam natin. Ipapaabot natin ito. Hindi ko alam kung paano natin ito papaabot eh. Pero mamaya, uh, bibigay ko sa inyong email address. Okay? Okay? Ibibigay ko sa si inyo email address. Anyway, for public consumption naman yun, makikita yan sa website. Ang uh, email address ng NCRPO. Tapos, paki-message nyo kung talagang kayo ay tunay na mga banateros. Dagsain natin ng email. Magreklamo tayo. Tandaan ninyo, ang bayan na ito, hindi madadaan sa putak ng putak. Ulitin ko ah. Hindi ito nadadaan sa putak ng putak. Ayoko ng viewers na nanonood lang, ay, nakakatuwa si Banat Bay, nakakatawa. <laughs> hindi dapat ganun. Kasi kung ganun lang din, wala tayong kwenta. Wala tayong pinagkaiba sa ibang mga vloggers. Kailangan matuto tayo umaksyon. Ireklamo ho natin ito. Kasi remember, ulitin natin ha, ito ho ay hindi para tirahin si ninyo. Baka nakakalimutan nun natin. Itama o natin. Oo, pangit talaga yung pagmumukha ni Given na yan. Talagang baboy yung pagmumukha ni Pero hindi yun ang motibo natin. Ang motibo po natin, eh kasi ginagamit na ho, binababoy na ang kapulisan. Alam ko marami sa si inyo. Marami ho sa si inyo ang may kamag-anak na pulis. Naghirap sila. <coughs> ang excuse me, na, nahawa ko kay G. <clears throat> Inubo kasi siya, kakapanood ko sa kanya, nahawa ako. Oh, waiting ko. waiting po sa email address. Oh, ito po, ipin-send ko. At sa mga civilian social media blogger simula na ng bagong huyog to sa inyong buhay. Panahon na para magamit nyo sa tunay na mundo ang inyong matutunan. Hindi madali ang inyong landas matatahakin. Maraming pagsubok na darating kayo ay dapat magpakatata. Parang gago lang, di ba? ganon talaga eh. Ah, oh, wait lang ha. Ah, ah, hanapin natin dito. Nandi dito yan eh. Ah. Oh. Ito, ito, ito. Ay? Bakit wala ang email nila? bakit kaya nagtatago ng email Dapat nandito dito 'yung sa website eh ah, wait lang ah bakit wala Meron dapat 'yan dito eh Dali lang po ah, hinahanap ko lang po yung email nila. Wait lang. Patulong naman, Diego, paki ano o sino mang moderator natin diyan. Paki tulong na lang po ah. Elmer, Nicola, salamat po para tuloy-tuloy tayo. Pagpasensya niyo na. Itong Facebook o oh, pati Facebook nila. Wala eh. Galing. Makaiba itong website nyo, ha? Walang laman, ha? Number lang ang meron, eh. Wala ho silang email na nakalagay dito. Hanapin ko, maya-maya. Unya, unya, ha? Unya, unya. O, oh, hanapin mamaya. Ah, oh, eto. Eto oh, ito na nga, ituloy natin itong balita na to. Oh, ito. Tuloy natin itong uh, balita na ito. Pasok. Saga, ito patapos na pag-alaman na nagpapakilala umano itong official vlogger ng NCRPO. Oh, yeah? Ayon sa general, hindi konektado sa kanila ang taong ito. Yan yeah, yung tinatawag na di ba? pa ng opisyal lahat ng kanilang vlogger ay lehitimong polis. Oh, house shop daw. How ito si ito si ninyo? Yan ang sinasabi ng uh, uh, ni General. May oh. guidance sa PNP sa tamang pangalap ng impormasyon. Alam ko sino ang mga vlogger na yung mga puli. Oo. Oh, yung mga puli sa... And actually, tinanong ko yan eh. Tinanong ko talaga din yan sa mga ilang puli. Sabi ko, meron ba kayo talagang opisyal? Ang opisyal, tama yung sagot no? ni, ni, ni ni Boss eh, General Nartates. Tama yung sagot niya eh. Ang tunay na vlogger na ng mga pulis ay yung kanilang sariling mga pulis po. Mga sarili pong pulis ang talagang vlogger. Hindi ho yung hindi ho yung mga ganitong katulad na house show. Vlogger ng na uh, PNP kasi pulis nga. Ka. Pero yung vlogger na civilian or outside sa amin, paano masasabi vlogger natin? Yeah, on their own. Oh. Nilinaw rin ni General Nartatos na hindi nila magagawa ang magpakalat ng fake news laban sa SMNI at kay Pastor Apollo C. Naniniwala ang NCRPO na posibleng may ibang motibo si Barsaga sa pagpapakalat ng fake news kaugnay sa ipinose nitong mga interview sa kanyang vlog na may ilang taong binayaran ng kampo ni Pastor Apollo para dumalo sa isinagawang prayer rally sa liwasang Bonifacio. Baka si kayo ginagano, yun ang alamin nyo. Anong motibo? Supposed to be, magkakamalat. Oh, sabi nito, bakit ba kasi kayo ginaganon? Anong motibo? Di ba sir, dapat kayong umalam nun? Hindi ho dapat yung tinatanong lang. Kayo po dapat ang uh, mag-alam po nun. Hindi ho po pwedeng, uh, uh, supposed to be magkakampi tayo. Sinong magpapagalaw dun? Oh. Actually, may hinala ako. <laughs> Hindi, kasi alam mo, wala akong problema. Honestly, wala akong problema. I, I don't think, Marcos sa something to do with this. Sa totoo lang, ha? Hindi, ay, wala naman. Alam mo naman yun, pasyal lang ng pasyal yun. Wala naman ano yun, wala naman problema dito yung kay Kibuloy, eh. sa totoo lang. Sa tingin ko, isa lang naman na may pasimuno nito, eh. Sir Moaldez. Sa totoo lang. Hindi ko sinasabing siya ang nag-utos kay, ano ha, kay Ninyo. Pwede, pero hindi ako sure. Pero, if there is one thing ako sure, yung mga pautot na nangyayaring sa kamera ay may basbas -bas niya. Yung kakikibuloy sa kamera, sure ako may basbas -bas niya. Kasi ito yun eh. Ito naman, nananatili si Marcos. Nananatili pa naman tong alam mo yun, tabi sila ni Sara Duterte. So hindi masyado silang ano. Pero yung mga nasa paligid, ito yung katulad ni, ni, ni Romualdez, eh dumidiskarte ng sarili at anyone na makakalaban niya sa 2028, kailangan niya ng burahin. Tanggalin sa, sa himpapawid, yung balita. So ginagawa ngayon. di ba sila naman ang unang ng gipit sa SMNI? So, etong ginawa ni Ninyo na paninira sa SMNI, more or less, nasa pattern ho ito ni Tambaluslos ba? Diba? Aside from alam naman natin na umamin din siya. Oh. Pero gayung paman, Sir General Boss Nartates, sabi niya dito hindi naman PNP magpapagalaw doon. Oo, sir. Tama kayo. Pero sir, ginagamit kayo. Ginagamit ang opisina niyo. Papayag po ba kayo nun, sir, na gamitin ang opisina ninyo para sa ikasisira ng SMNI? Ulitin ko, sir, ha? hindi po ang nasisira isinin nyo. Matagal na sira yun eh. Wala nang sisirain doon. Pag mumukha pa lang nun eh, ngipin pa lang niya eh. Wala na ang sisirain doon. Kaya nga, ang nasisira ay kayo, sir. Kayo mismo. Pangalan nyo. Kasi yan ang lagi niyang binabanggit. Kayo, sir. Particular. Hindi si PNP chief, kung hindi kayo. Kaya sana, sir, aksyonan nyo ho ito. sino magpapagalaw doon? PNP din at ng PNP. Nauna ng pinasalungalingan ng Kingdom of Jesus Christ ang mga taong nakita sa video ni Barsaga na bayad ang mga ito sa ngayon, aalamin ah, pa ng PNP ang record ni Barasaga matapos rin na pag-alaman na una na pala itong naaresto sa kasong cyber libel. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, nag-uulat Paul Montibon, SMNI News. Nationwide caravan ng immigration. Naman. Ayan ha, so ayan po. Oh, anyway, uh, eto, ito, ito, ito. Ito. Sandali, nakita. Ay, ba? Lukon to oh. Pati pati website niyo sarado. Saan nang 'yan? Walang kontak tong ano. O ito na lang yung kanilang ano na lang, kanilang Facebook. Mukhang ito naman yung kanilang Facebook eh. Kasi para lang makarating mo sa kanila. Ay ito, ito, ito. Ito yung, ito yung kanilang face, uh, email. Uh, email nyo. Ayan. Ayan. Ay, mali. Ah. Okay, yan ang kanilang email. At ito naman ang kanilang Facebook. Email nyo. Email nyo sila para ho malaman nila na tinatarantado ho sila ng isang vlogger. Yung opisina ni Boss. Yung opisina ni General. Ha? Ah? Eh, ginagago ho ng isang vlogger. Eh, oh, Ito. Eh paano ko naman masabi na ginagamit yung pangalan? Okay? Eto, papanood na natin to para makita ninyo. Sandali lang. Eto, ito, eto, ito. Ito, naman eh... Sandali, asan na yun? Hindi, at, hindi ko na ilagay yun ah. Ah, turn Eto, wait lang po ah, pasensya na, pasensya na. Yung ano ho, ito. Ah. Hmm. ano ba ito? Download tong Ay, hindi Sorry po, sorry po. Magkalma muna kayo. Oh, kalma. Baby, kalma. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka. Oh, kalma. Ayun. <laughs> Sandali, ah. Bakit ayaw to? Paano to? Alam ko, pwede itong i-download, eh. Ayan.

Ah. Ay, ta, ta, ta. Ayan po, Madam Stokes person, no? Ah. Oh. Hmm. Ayan po, naka-uniforme po, ah. Uh, ah, palagi ko po naman ay eh, identify na identify nyo na iyan ay police uniform eh oh, ano papakita ko sa inyo eh ano eh ewan ko kung bakit itinatanggi nyo no? sige tatayo yan si Barsaga <laughs> Ah, uh, tayo dito eh. Gusto ko lang naman na eh, itama nyo. Eh, ayan o, no, ayan no. Ayan, may tatak pa ng PNP. Ayun o. No? May tatak na PNP. Nakita nyo, ayan o. No? At naka, ano ka pa dyan, nakalagay pa yung picture mo, General Nartates. Ayan o. No? Oh. Paano mo sasabihin hindi, ano yan ah, Hindi kita inaano dito, baka hindi mo kasi alam, no? Baka hindi mo kasi alam. Ayan o. No? Uh, eh, uniforme lang ng PNP yan eh. Di ba? Oo. Oh. Ah uh, niluluko ko tayo niluluko ko kay nitong barsaga na ito no ah okay Pogi din pala ito isa pang hawig ni Robin Padilla din to lang naman na kumuha kayo ng vlogger oh ito pala si Spencer para makita ng tao kung ano yung mga activities nyo. pero hindi sa isang katulad nitong uh, pay, uh, fake news peddler o oh, nagpapakalat ng uh, ng uh, ng ano ng maling uh, informasyon, no eto, eto katunayan na talaga siya ano eh, siya uh, fake news eh. Dapat supilin nyo ito eh, hindi ito po ng ganun-ganun lang eh no. Ito, ito, maliwanag to ha. Ah. Sinasabi ko. O oh, ito, ito, ito yung voice recording na ipinakita ni Spencer. Voice record, ah pinar pinakita voice recording. Tanga mo rin ba natin? <laughs> Pinarinig ni Spencer ha, pakinggan ninyo ha. Kung paano niya gamitin ang NCRPO? Yung mga nakaraan araw, uh -huh. tinitignan kayo hmm. kung ano ang post. Ngayon, ito, katatawag lang ni Sir Archie. Kasi uh -huh. ngayon, yung ibang mga bagong paso, hindi alam ni RD. Uh -huh. Hindi ko pa naiparating. Dahil nga, uh -huh. ngayon, dahil nga yung ibang hirap umikot, hindi ninyo yung iba, di rin active. Uh -huh. Iba pa pala ho ito. Ito pa pala yung uh, voice recording niya na luma pa na ano, na tungkol kay Archie. Baka ibang uh, NCRP 'yon yun. Okay? Kung ano yung pinatanggal niya nung una, yun ang tinanggal ko. Uh. Ngayon, di ba dapat 20,000 oh. Uh. ang per month nyo? Uh. Ngayon, dahil nga may mga tagtag <coughs> ko, uh. ang sabi ni Sir Archie, uh. Tingnan ganito. Ibibigay sa akin ng pera bukas pero tinanggihan ko oh. na ang gusto niyang mangyari, ako ang magbigay sa inyo, bawat okay. isa sa inyo. Ngayon, binawasan ang 20,000 per month. Oh. Ginawang kalahati. Oh, wow. <laughs> Ginawang kalahati. Kasi ngayong iba, hindi masyado aktibo. Siguro kinatpong mo yung iba. Grabe, no? Ganun ka-cheap ang mga vlogger natin. 20,000 kumagat na kayong baliin ang prinsipyo nyo. Tapos ang kapal na mukha ninyo, batikusin ang mga politiko natin na kurap. Anong tawag sa inyo? Yan ang tinatawag na double standard. Kaya ang hirap talaga dito sa bayan natin, ang lalakas bumatikos nitong mga animal na, na mga vlogger, tapos gaganyan ipala, bayaran din kayo. Eh ano, ano, ta wala kang pinagkaiba. Mag ang pinagkaiba lang, malaking yung kinakatkong ng mga congressman, <laughs> ng mga politiko. Ito, mga vlogger, barya. Di ba? Oh. Yun ang ginawa ni RD. Master Gatia, shout out sa'yo. Yung eh, sabi naman Yoko ni RD, magandang buwa, <laughs> <laughs> at maayos at aktibong eh, may bonus. Eh, kaya uh, lang yung iba, hindi rog gano'n ang nangyayari. Eh, kung di ka ba naman tarantado eh. Sabi sa akin nung isang kasama mo, binigyan ka raw ng 30,000 na bonus, ipamimigay mo tig pa 5,000, hindi mo sila binigyan, sinolo mo. Go Ay, <laughs> kita mo nga naman ano. Hindi, alam mo, kaya eto ha, e, ang lupit nito. Maniwala kayo sa akin, ang lupit ng ganitong buhay. Kaya, ano kasi, pag ang greedy na tao, ang patay gutom na tao, babagsak at babagsak yan sa pera. Sila-sila mag-aaway. Ganyan ang istorya ng mga gangs eh. Ganyan ang istorya ng mga mobster eh. Naglolokohan dahil sa pera. Because the sin of the love of money will destroy them. Akala kasi nila porket nabibigyan lahat. Okay na. Hindi the issue there is the love of money. The love of money is the root of all evil. Ibig sabihin niyan, pag ikaw nagmahal ka na sa pera, na madaling salita, patay, gutom ka na. Yan ang sisira sa inyo. Kaya, dati mong kaibigan, binabanatan mong animal ka. Ay, nabasa ko kasi makmak Pablo. Yun know, o talaga totoo. Bungong. Kaya nga hindi sila nagmasyadong, nag masyadong nag nag nagre nag upload <laughs> ah, Kaya ah, bukas pala nang tang umag tanghali. Ah, may Senate hearing kasi ah, sa Senado bukas, ah, deliberation ng budget ah, ng PNP. Ah, Kaya nabago yung alauna. Ah, Magte-text daw sa akin si RD ah, o si Sir Archie kung ah, anong oras tayo sa NCRPO. Oh. Sabi pa nga, baka gabi na raw tayo. Kaya antabay kayo bukas kung anong update sa akin. Sino kaya yung Archie? No? Sino kaya yung Archie na yun? Ha? Eh? At least pinararating ko sa inyo kung ano yung binibigay na impormasyon sa akin. Hindi ako, diba? hindi ko tinatago yung impormasyon. Stop na, no? O oh, ayan, General Lartate sa uh, sino ba yung spokesperson? oh, no? sabi ni Jay Gulati di ba ganyan nangyari kay Latipi, Tanso Vloggers? <laughs> Hmm. Regional director, hindi. Si Nartates, hindi naman ang apilid, ang pangalan niya, Archie. Archie ba? Ewan ko, ha? hindi, hindi naman nata. Hindi naman. Ewan ko kung... Ah. Uh, no. Eh, ewan natin kung sino yung Archie. Pero ang, ang, ang ano niya dito, yung ano regional director po ng uh, ng NCRPO, oh, di diba? PNP, Colonel Jean Pahardo. Ah, ayun, panoorin niyo yung video ko, makikita niyo na uniform si ni Ninyo Barsaga at dito nag uh, nag, nag ini-instruction na niya yung mga mga tauhan niya na inistapa pa niya yung bonus. May sweldo na inistapa pa yung bonus. Grabe, no? Ang lupit noon, ano? Patmantakin mo, ikaw na nga binabayaran ka. Oh, di umano. No? Tapos, eh, yung mismong mga binabayaran pang iba, kinakat kong mo pa. Hindi, alam mo, ito ah, tasabihin ko lang sa inyo. Oh, kung ikaw, kung gising ka pa, Jay Gibara, at saka yung iba pa mga vlogger na manonood dito, ah, kung gising pa kayo, huwag kayong kasi magbibisyo. Oh, pag kayo po nagbisyo, tandaan ninyo, ang tendency niyan, maghahabol ka sa pera. Kasi nga po, may bisyo kang kailangan sustentuhan. Ano yung bisyo? Addictness. Di ba? Yung pagiging addict mo sa isang bagay. Kaya nga bisyo eh. whether babae, sa pagkakataong ito, mahal malamang lalaki. Pwedeng masamang ano, pinagbabawal na gamot pwedeng alak, o kahit anumang bisyo. Kahit nga sugal, bisyo, ano pa. Pag may bisyo ka sa buhay mo, tandaan ninyo yan. Pag may bisyo ay sa buhay ninyo, hahanap at hahanap ka gagawa ka ng paraan para po matustusan yung punyeta mong bisyo. Kaya kakainin mo lahat kahit kahit prinsipyo mo. Kakainin mo talaga. Kasi nga, walain, eh. Kailangan mo ng pera eh. Kasi nasanay ka na doon sa bisyo mo. Hinahanap-hanap mo na. Di ba? Yung bisyo mo na yun. Kaya wag na wag ko kayo magbibisyo. I Stick to one lang kayo kung meron kayo. Kung wala, doon pwede na. De, joke lang po. <laughs> joke lang, joke lang po, joke lang po. <laughs> Hindi, totoo yan. Kung ako sa inyo, iba ang bisyo sa hobby. Okay? So, doon na lang kay sa hobby nyo. At least yung hobby, eh, hindi yun addiction. Sakto lang. <laughs> Buti sa akin, redors lang vision. Ako, yung atay mo naman, nagre-reklamo na. Hindi ako ha. Sa totoo lang, ako, ang, bisyo ko yung pagmumotor, di ba? Kaya nga, bili ako ng bili ng motor. Tinigil ko na eh. Kasi mahirap eh. ambiram buhay yan. Hindi, binenta ko na. Isa na lang motor ko eh. Oh. Binenta ko na iba. Malam bisyo na to. Bili nila ako ng baril. Hindi ng bisyo yan. Woo! Oh! Ang mahal pala ng bala, hayop. Anyway, tuloy. O, oh, ito. Ituloy na natin sa mga vlogger. Since nandito na tayo sa vlogger eh. 'Di ba? Ituloy na natin habang gising ba si Jay. O sige, play na natin 'to. Ha? Play na natin 'tong uh, ni-reveal ni Jay kahit i-deny niya. Mag-deny siya, bahala siya sa buhay niya. Obvious naman kung sino 'yung tinutukoy niya. O, pasok. Pasok. Hoy! Tawag dito kahit pinawalan niya, niya si uh, Tatay Digong, ay hindi pa hindi ko pa rin siya si na banatan. Kaso nagulat ako, no. Nagulat ako na bakit bigla niya akong bilak. So yung na conversation ako eh. namin, papalita ko sinyo, para... May tinutukoy siyang tao yung kausap niya, binlock daw siya. O oh, ha? Katuloy natin. Mas ano, tinakpan ko lang po yung name niya. Pero ka, uh, syempre, kahit takpan ko po yung name niya. likot mo! Anong ginagawa? Inumin ka ng inom, alkohol ka ng alkohol. ah yeah, uh, kung siya ay... Yan ba yung kamukha ni Robin Padilla? Kayo na lang ang humusga. Ha? Ayoko maging judgmental. <laughs> ah. Eh biglaang puputa, ah. kay wala tayong magagawa doon. Ah. No. Bale hindi siya ano eh, hindi siya hindi Awala uh, siya sa TBJ. Uh, ah, wala eh. Hindi, hindi siya hindi, wala hindi, siya doon, no. Hindi so, hindi ko yan nakasama doon sa TBJ Defender. <laughs> politics. Meron pa lang ano, TBJ Defender. Lo picture na, na no. Ah, kasama mo doon si ano, si Models of Manila. Ang <laughs> lalaki ninyo, ha? Ah. <laughs> Ganun na kayo magtayo ng wrestling. <laughs> <laughs> Hindi, alam mo, sa totoo lang. Ha? Ah, sa totoo lang, itong si, si, ano, si J. Guevara. Pogi ito. Pag pumaya ito, pogi ito. May itsura, oh. Tingnan mo, oh. Kesa naman kay, kay, ano, kay Ninyo. Di ba? Eto, pwede ito pang kontrabide. Yung mga poging pang kontrabida. Oh. Itsura pa lang, oh. No, so, sabi ko, sige, okay lang. Ay, kaya, Chris, wala naman na akong ano doon. Wala naman na ako akong uh, pakialam doon kung magalit man siya sa akin o hindi. Ito yung conversation namin na may kita nyo dyan sa screen yan, ha? So, eto. Sabi niya, Musta pre, gusto ah. mo malaking views. Naka po! <laughs> Hindi kasi siya showbiz kasi medyo pa ano pa iba, iba talaga yung uh, ano rito yung views. Naka views. For the views pala yung kausap mo? For the views? Ang lupit! So okay lang naman yun. At least masaya naman kami. No? Sabi niya, pre, sali ka na... Sali ka sa amin ng B BBM vloggers or President Bongbong Marcos vloggers. Mm. Sayang potential mo sa pagbablog. Galing mo pang galing mo magpatawa, galing mo din bumanat. Yan ha, pinupuri niya ngayon, binobola niya. Oh. <laughs> Mamaya lalaitin niya na 'yan. Oh, dito to. Ngayon binab ano niya, pinupuri niya pa eh. Galing mo pre, galing mo bumanat, ha. Sama ka na sa si amin. <laughs> Ang <yan>, oh. <laughs> Alam mo, nung panahon ni Duterte, Walang ganyan. Hindi kami nag-uusap. Uy, hindi ka na. Sama ka na sa amin. Tara, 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 tara. <laughs> Parang mga bata, no? Alam mo talagang may ano eh. May laga, may bigayang nagaganap eh. Sama ka na sa amin. Sama ka na. O, dito, dito. Malaki kita dito. Malaki views. <laughs> Alam mo, maniwala ko kayo sa akin. Nung panahon ni Pangulong Duterte, nagkakilala na lang, lang kami ng mga vloggers after na. Tapos nag-away-away uli. <laughs> oh, nagkita-kita. Eto kasi istorya niyan eh. Hindi ko na lang sa inyo uh, didetalyo kung sino yung mga baklang uh, nag-away-away dun ha. After ng event ng ng uh, campaign, okay, yung nanalo CPRRD, o, na si PRRD. Yan. Ginader-gader na. Nimo ka, nagsama-sama na. Yan. Tapos, okay na sana lahat. May isang bakla dun na yung yung isang page eh, bakla din! Tangin na talaga sabi ko itong mga to. Naglandian ngayon yung dalawa, yung vlogger at saka isang bakla na page uh, admin. Okay. Naglandian sila. Nagpunta sila ng zirko ha. Nanood sila sa Mocha Girls. Naglandian yung dalawa. Nakita ngayon ito, yung kaibigan ni Mocha Bakla. Oo, nakita niya. Alam mo, sumama ang loob niya. Kasi tigas na tigas na siya tapos biglang iba pala yung kinirengking nitong bakla. Totoo! Ito hindi to tapos alam nyo after noon pauwi na kami. Sinabay na namin sa banyo iba. Nas nag-usap-usap, ano nangyari kay ganito? Bakit ganoon? Bakit nag-apatak ang gulo? Takantaka kami, nagkakagulo na pala. Eh putang ina mga baklato to nag-aaway na pala dun sa isang vlogger uh, na pogi na bakla. Pinag-aawayan nila. Hindi, hindi kasama si Ninyo dito. Si Ninyo, ano lang yan eh. Salt. Wala yan, hindi yan pinapansin. Tapos tawa kami ng tawa. Kasi akala ko ba bayan ng... Kaya tayo nagsama-sama para sa bayan. tas nagbabaklaan lang pala kayo. Tapos nag-away dun. Nagsimula ng mag-away-away. Yung bakla na yon napunta sa dilawan yon nagpinklawan yon Ngayon, nag-BBM na. Hindi ko napapangalanan kung sino yon ha? O. Oh. Tapos, eh, ngayon, nag-BBM yun. Yung kaaway niyang nagselos na bakla, nag-BBM din. Pero wala naman na siya dito, kaya okay lang. Hindi na sila nagkikita. Ganun o oh, ang dahilan ng awayan nito mga to. O, oh, at least, nung afternoon, away na. Wala na, wala usap-usap, kanya-kanyang vlog na. <laughs> Kanya-kanya na huling vlog. <laughs> oh, yun po ang uh, punto ko dito. Kanya-kanya ah, ho ang mga Duterte supporter vlogger. Hindi katulad nitong kaibigan nito, ni jegi bara Sino ba yung punyeta mong kaibigan na yan? At yayayain ka pa. Alika na, sama ka na sa amin. Masaya dito, maraming views. Kapag, uh, ano to, sasali ka sa amin, dami man viewers, pre. Huwag puro showbiz. Bigla-biglang nawawala yan sa politics galing mga tagalan at marami kaming viewers <coughs> mm -hmm. yes. so marami daw silang viewers Nahawa yes. wow, ito siya. na may reply ko sabi ko ha ha uh, Nako pre, uh, DDS ang sinusuportahan ko eh. Noon pa naman, DDS na ako, sabi ko sa kanya. DDS din sinusuportahan ng pamilya ko. Kaya di ako pwede sa BBM, tsaka pre, mas naniniwala ako kay Sinin. Duterte. Si ko uh, sa iyo. Naniniwala ako sa DDS sa uh, Duterte Die Hard Super. Yan daw yung pagtapat nila e sa iyo. Sa BBM pero sige, pag-isipan ko. Yun yung sabi ko sa kanya kasi syempre, uh, tropa, halangan naman na bigla nating uh, ano kasi syempre, ayoko din na eh ko kung turing niya sa akin tropa, ha? Pero kung turing, touring niya sa akin, iba, eh, ewan ko, bahala rin sa buhay niya. Yeah. Conversation. Sabi niya, ha, ah, sige, ganun ba? Sayang tignan ko, ano? Sige, ganun ba? Sayang, tinignan ko kasi ang baba na ng mga views, ng views mo. Sa samahan namin. Tignan mo, kanina, pinuri niya, magaling siya, tapos ngayon, nilait. Mababa na yung views mo, eh. ko oh. mo, gagawin ka ng ganun. Kung ako niya, sinabihan ako mababa ang views ko. At least yung wala man akong tagyawat na sobrang dami, katulad mo. Nahalatang dahil stress na stress. Hindi, alam mo ko, may, baka akala nyo kasi, eto ha, ah, baka akala ninyo, ah, ako po ay nampupuna ng itsura ng tao. Hindi ho, kasi nasa itsura ho malalaman eh, minsan. Ang katotohanan. Alam mo bakit maraming tagyawat yung animal na yon? Kasi stress na stress. Pag na-stress ka kasi lalabasan ng tagyawat Ang hirap pa nun Ang pagtatanggol ng gobyerno nito Nakaka-stress yun ha Pagtanggol mo ba naman Yung gobyerno mong Alam mong puro sablay Napaka-stressing nun oh. Hindi biro yun Magbabalik agad dyan pre Dalawa o isang Upload mo lang oh. Na malupit na thumbnail mo At pangasar mo Tinuruan pa Eno, tos, Tinawanan ko na lang siya wala na, nakablock na ako eh. Kaya, uh, hindi ko, hindi, hindi, kaya ako naman din to nilabas kasi, hindi uh, ano lang naman. No. Kaya ako nilabas kasi ako eh. nga, sabi ko, ha? Parang nag, ano sila, nagre-recruit pala ng, nagre-recruit pala sila ng mga vlogger. Grabe, no? Dapat hindi ganoon kasi ako dito, uh, diyan, kaya isipin nyo, at uh, tunod uh, ay ayoko sa lahat ng ganito ya nagduda agad ako. So ito pa oh. Ah, uh, so ano 'yan? Ito yung reply ko sa kanya, sabi ko. Ah, sige lang pre, pero salamat ah, DDS talaga ako eh. Ah, uh, DDS talaga ako, eh. doon ako masaya. Uh, tsaka uh, support, ah, tsaka doon din gusto gusto ko ng di ko need. Nang mataas agad na views. Darating naman yan kapag gusto nilang manood. Salamat. Ayan. So, sensya na. Sabi ko pa, sensya na. Eh, totoo naman eh. Yung, yung na nanonood sa'yo, eh, may ano. kaya <coughs> na, buko ka ng ubo. Ubo no, na <laughs> naman ako. Ha. Eh, babalak na ako. Bigla pinagbubura niya, yung chat niya. Eh, tapos ang pinaka Ang pinakamalapit, nakablock na ako. Yan o. Oh. Kita niyo, this... <laughs> eh hey, no. Pagkatapos na pagkatapos kong tumangi, walang yan pinagbubura yung chat. Tapos binulak ako. Eh kaso mas mautak ako sa kanya. Yon. <laughs> tapos gusto mo pa itapat sa akin? Ah, hindi, hindi, hindi pala. Eh, sila pala daw. Hindi, sabi niya kasi, di ba? Yan daw yung pantatapat. Eh, kinjigibara pala. <laughs> Magbuka ka ng tae, hindi mo alam na kayang i-screenshot kahit walang ano. Kahit buraburay mo, mas mabilis namang kumilos yung mama. Patay ka dyan, o yari ka ngayon. May proof ka sila, wala. Hindi, as sinasabi ko dito, hindi kasi ma medyo magulo yung text ko kanina. Mabilis lang ako, JJ mo na ako mag-message. Eh. Kaya hindi ako sinasagot eh. Alam mo, ang sinasabi ko dito, hindi siya hindi kanya pwedeng sampahan ng libel. Kasi pag sinampihan ka ng library o di kaya yung uh, anti-wire tapping, kailangan aminin niya na siya yun. Okay? Dapat aminin niya na siya yung kausap mo. Pag inamin niya na kausap ko niya, ikaw, para na rin niya sinabi na talaga palang binabayaran sila. So hindi ganyan, hindi ganyan ide-demanda. Gets mo? Hindi ganyan nadadalihin. Kasi aaminin ah, niya ngayon na binayaran siya. Eh tapos, meron pang ikaw proof. Na talagang binayaran sila. So, damay si Marcus diyan. Gets mo? So, matatakot sila. Eh mas mauutak ka nga dahil na-screenshot mo. Mauutak ka. Ano sabi? Laglag -lag mo na. Laglag -lag mo na kasi di naman sa amin 'yan para ano? 27k subscriber na rin pala siya. Oh, eto. Ito yung tinutukoy niyan tao. Oh. oh. Tiningnan niya. Nabasa ko, ko, oh, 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 ko eh. oh, oh, 'yo, oh, nakita, nyo, nakita nyo. Nakikita ko. Oh, ayun, oh. Ayun, oh. Nakikita ko. Oo, oh, kita niyo. Ah. nyo nakita niyo. Nakikita ko. Ayun, hindi niya alam nasa likod niya ako eh. Nakita ko kasi 'to eh. furnace oh. na sa mga bisyo. Ah. 17k. Ano sabi? Sisilipin ko 'yung channel niya. Ay, ay, sisilipin. Ngayon, sisilipin niya 'yung channel niya. Tingnan natin, tingnan natin, ha. Lang. Mm -hmm. Ah. Ah. Silipin natin yung channel niya. Tingnan natin. Oh, na na, nasa 200k subscriber na rin pala siya. Ay, nasa 200 plus na. Nako. Pero yung fairness, nasa mga views niyo. Tas daw ng views. 17k. Nako po. 23k. Nako po. 27k. Nako po. 43k. Nako po. Hours. Ay, eto. 73k. Ang laki nung... Nako po. 73K? Oh, sige nga, tingnan nga natin, tingnan nga natin. Oh, ito, ito. May, meron na kayo papakita, ha? tining tining ko lang naman kung sino yung mga PBBM vloggers. Ang lumagpas lang naman ng 200 plus, somehow, ay itong taon to. Ayan. 200 plus subscribers. Thousand. Oh. ba? Diba? Uh, tingnan naman natin ngayon yung uh, uh, mga views niya. Uh, views ni Coach Jarrett. Uh, tingnan natin kung tutugma doon sa, alam mo, Jay Gibara, kung matalino ka, mas matalino ako sa'yo. Bakit mo sinabi yung mga views? E eh, di nalaman tuloy ng tao. O, oh, ayan, Oh. Oh, 78K, 32K. O, oh, ayan. Yan yung mga tiningnan mo, sinilip mo kanina. 48K. ah uh, 50k. Ah, ayan, nasilip mo. Ah, ba? Diba? Ah. Labi <laughs> si Jake. Ba't mo kasi binanggit yung mga views? Ayan tuloy. Nadali ka. Alam mo mga investigador tayo eh. Ha? Ah? ah, hindi po pala ako PNP ha? Ninawin ko. Pero ano ako eh. Investigator. Alam nyo, sana ako sa ganito. Bakit? Lahat ng mga girls na pumapasok sa mga kagas, iniimbestigahan ko. Lalo na yung magsasabi sila sa akin ng, kasi bawal sa amin na may jowa. <laughs> bawal sa amin na may jowa eh. So, lagi nilang sasabihin, tag tinanong ko, may jowa ka? Wala. Alam ko na kagad yan, iimbestigahan ko. Patingin ng Facebook mo. O, paano? Facebook niya. Instagram mo, pag nakita ko. Mapapansin ko kung may junakis na yan. Alam niyo, junakis. May anak na. Oh, kaya naman, may joke 'yan, 'Di ba? Malalaman mo na kagad. diting ko 'yan, tinitingnan ko isa-isa. Tapos, pag nagsinungaling, alam ko na kaagad. Tinatarantado ako nito. Lumayas ka na. Mas gusto ko pa 'yung aamin. Kasi pag umamin, okay lang. Tapos, oh, hiwalayan mo. Bibigyan kita ng pagkakataon hiwalayan. Ganun lang kasimple. simple. Oh, meron pa nga sa amin, eh, Sabi sa amin, nagpa-practice kami. Sabi. Siyempre kasama mo sa labas. Hindi niya alam bago pa siya dumating, bago pa siya pumasok kasi mag-mag-audition. Pinaabangan ko na siya sa mga PA ko sa labas. Nagabang sila sa labas, 'di ba? Oh, 'di ba? Inabangan sila. Tapos pagdating niya may kasamang lalaki. <laughs> ang hindi niya alam, okay? Nandoon na yung PA ko, nakita sila. Ang sagot niya, pinsan ko. Putang ng pinsan niyan nagbeso bago bumaba. Tangin, sinong pinsan ng bebe mo yung pinsan mo? Ano to? So, doon pa lang. Hindi makakalusot talaga sa akin yung mga ganyan. Maniwala kay sa akin pagdating sa imbestigahan. Ako. Kasi tatay ko ganyan eh. Bugado ko si tatay ko eh. Kaya yung lahat ng palusot ko, hindi makakalusot sa kanya. So, kailangan akong galing, galingan magpalusot. Kasi pag nagpalusot ka doon, yayariin ka noon. As in, ano ka doon? wala ka, hindi ka makakalusot. So, gagawa ko ng paraan. You, you have to be ano, good in pa, papalusot. Eh, na, na, adapt ko na yon Hanggang nung naging manager ako, ad adapt ko na yung lahat ng palusot nila. Kaya alam na alam ko pag ang isang vlogger na, nanarantado, yung, alam mo, yung halata ka naman. Yung, yung biglang titigil, tuwatawa, kunwari, tumatawa, pero sa totoo, nag kasi walang laman ng utak. May na akong kilalang vlogger eh. Yung magbabasa na nga lang, tapos titigil, tapos tataw. Ang totoo niya, walang laman ng utak niyan. Kunwari lang, tumatawa yan. Kunwari, alam niya yung sinasabi niya. Pero wala akong alam niyan. Oo, cross examine ako ni Atty. Cristobal. Yung tatay ko, grabe yun. Hindi ka makakalusot doon. Oh, nag a ka nga. kaya, E yung mga palusod na mga ayan, eto si Ninyo, alatang halata yan. Yun sa kanya, yung kabubuhan niya dinadaan niya sa pagmumura. Di ba? Para, alam mo para mukhang matalino, uh, pag hindi na siya, na, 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 wala na siyang argumento, magmumura na lang siya. Kasi alam niya mga Pilipino, mahilig magmura. Actually, sinabi naman niya sa akin yan noon. Oo, ganyan sa, sa, per, alam, nakausap, ikaw, Jay Guevara, nakausap mo naman si Ninyo ng personal? Sininyo ko sa personal, ay hindi pa ata, tama. Ik ikaw yung nagsabi, hindi mo pa nakausap. Sininyo sa personal po, parang hindi makabasag pinggan. Sobrang ano nun, as in, loser, ganun. Ay hindi, si Jay Guevara, hindi naman sa bobo yan. Ha? Matalino yan. Actually, isa't sa tingin mo, babanggiting ka dito kung bobo ka. Hindi, kasi nung pinabanon ko yan, nung, nung mga tawa niya, Iba yung punchline niya eh. Alam mo yon. Meron kasing taong nag-iisip habang nagsasalita. Iba yung punchline. Meron naman taong nag-iisip lang talaga tapos gugulating ka ng punchline. Kasi nga po, bak bakit po ako sanay sa ganito? Remember, nabuhay ako as entertainer ang minamanage ko. I criticize my artists every time nagkakamali sila ng spill. Nakita niyo yung spill nila, di ba? Lahat yun, kini-criticize ko. Sasabihin ko, oh, paulit-ulit na itong joke mo to. O ito, ginaganon ko sila. Panoorin nyo magano mag-show ang mga Girls sa spill nila. Tuwan-tuwa ang mga tao kasi kinikriticize ko yung mga joke nila. Kasi natutunan namin yan sa mga stand-up comedian. Ilang taon kaming nag-show sa Zirko at sa sa clowns. Matatalino ang mga stand-up comedian. Matatalino ho yan. Ang laman ng utak niyan. Kaya yan yung sabi ko nga sa kanila, i-adapt nyo yan. Dahil pag na-adapt nyo yan, mantakin mo, sexy, cute na babae tapos pag nag-joke parang mga bakla. Benta yun. Kaya, pag pinanood nyo yung show ng mga huggers kahit yung mga babae nilalait-lait nila. Kahit mga lalaki nilalait-lait nila pero tawa na ng tawa kasi nga mautak eh. O. O, sabi nito, sana hindi kami magkita kasi talagang koko niya tanto yan. Ay, tutupi. Hindi, pag nakita mo yan maawa ka. Ang liit kasi niya eh ang liit niyan na loser yan eh. As in, hindi yan yung parang astig. Akala ko nga nung una, kasi astig-astig yan eh, bago ko nakilala yan. Bago nang hingi ng pang grocery sa akin yan. Oo, nang hingi ng pang grocery yan. Para daw sa mga bata niya, yung mga, mga founday foundation niya. Ay, hindi ko alam kung sinong mga bata niya na yun. Akala ko talaga astig siya nung una. Pagbaba niya, oh, kuya bay, Sino tong sino tong duwen din to? O, Kuya Byron. Oh. magsalita. Parang si Mod... Hindi, mas ma, ano pa, mas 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 timid pa kaysa kay Models. Si Models at, grabe ka naman, maka loser kay Mod. <laughs> Bastos ka rin eh, no? Buka nga mo rin eh, pasmado eh. Para mo sinabi loser si Models. Medyo lang. Hindi, hindi naman loser si Models nerdak lang. <laughs> Hindi, kasi si, si, si Models, parang yung mga nerdaks sa Ateneo. Ganun. Ito <laughs> si Jay Gibara parang mga bully to nung high school. Eh. Ito yung parang mga kaaway ko nung high school. Ito, may pag... Bully ka nung high school, sigurado ako eh. Bastos ka No? Ah, yung pagiging tahimik. okay, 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 okay. Sige na nga. Tahimik yan si Ninyo. Pagka kinausap, may kita mo nga no, nag-speech siya, parang uh, ni-recording lang niya. Sablay kasi magsalita yan eh. Sablay magsalita si, si Ninyo sa, sa pagkakaharap mo na. Magaling lang yan sa camera. Magaling lang kasi siyang magmura. Yung feeling astig na nag yosi yosi Sabi ko sa'yo, pagka nakita mo yan, maaawa ka. Ganito pala ito. Ganito bakit pa natin pinansin? Yung ganun eh, ganun ang reaction mo, dapat pala hindi na natin ito pinatulat. Ganun. O, oh, di ba ninyo? Kunwari ka pa, tamang-tapangan ka Kaya nga yung iba natatakot kan tilin to. Ito si, ano, si Ninyo. Ito si, to sumakmak. Si, si takot na takot to kay Ninyo eh. Kaya niya ina-upload yung mga videos-videos niya kasi inuutos-utusan. Takot to kay Ninyo pero pag nakita, eh, isa pa itsura ni Makmak. -Mak. Hindi mo rin alam kung saan pinulot eh. O, tuloy. Nag-uusapan na natin itong mga vlogger na walang kwentan to. O, ito na. Pag-usapan na lang natin. Anyway, pinag-usapan naman natin ng mga animal. Pag-usapan na natin yung animal sa naiya parin pa rin tapos ang isyu ng peste sa Naiya. Ngayon, isa na namang daga ang nakita ng na sa Naiya Terminal 3. Dingin tuloy ng ilang mababata, sinasadya na ito para siraan ang kasalukuyang administrasyon. Nasa frontline ang balitang yan si Sheila Francisco. Ay, sorry, sorry, sorry. Sorry, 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 sorry. May echo, may echo, may echo, may echo. Sorry naman, sorry naman, sorry, sorry, sorry. sorry. Ayun, ayun, ayun. May binago ako sa judgment. Okay, okay, okay. Dali, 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 dali. Ito na nga, ito na. Easy, easy. Ulitin natin, ulitin natin. Eh na nga, hindi na. Tama na, wala nang echo, wala nang echo. Hindi pa rin tapos ang isyo ng peste sa Naiya. Ngayon, isa na namang daga ang nakitang namamasyal sa Naiya Terminal 3. Tingin tuloy ng ilang mambabatas, sinasadya na ito para siraan ang kasalukuyang administrasyon. Nasa front line, ang balitang yan si Shaira Francisco. Kita niyo itong uh, himudpit na mambabatas na ito. Ah. Sinasadya lang daw para i-destabilize ang ating bansa. Tingnan mo yung logic nito. Napakahigupwit nito eh. Isa na namang daga ang naispatan sa NAIA Terminal 3 nitong Martes. Sa video na kuha ng isa sa mga pasahero, makikita ang daga na tumakbo sa gitna ng mga pasahero sa isa sa mga boarding gate ng terminal. Ang isang staff ng airport na patungtong pa sa upuan. Sinubukan pa ng daga na... Alam mo, bad din tong dagan to eh. Sa totoo lang, napakasama nitong dagan to. Nabubuking tuloy yung mga hindi nag out eh. Sabi nung... No, eh. Malalaman mo talaga eh, no? Kung umingit sa ilalim ng mga basurahan. Pero tumakbo na lang ito palayo sa mga pasahero. Nitong March 1 unang nakakita ng dagang isang pasahero sa boarding gate din ng Terminal 3. Kamakailan lang din ang mamerwisyo ang mga surot sa mga pasahero sa naiya. Tingin tuloy na ilang mambabatas, sinasadya ito para sirain ang Administrasyong Marcos. Inihalin tulad ni ako. Ah, daga ba yun? Nakala ko pusa. Ang laki. Akala ko talaga pusa. Daga pala yung animal na yun. Call party list representative Raul Angelo Bongalon. Ang ito, pamimiste. ito, ito na yung sip-sip na congressman. Yung nakas, nakasalamin na yan. Yung nasa kaliwa. Ayan yung sip-sip na congressman. Party list representative Raul Angelo Bongalon. Ayan, ayan, yan. Nasa kaliwa na yan. Sabi niya, <laughs> kailangan kong um, umepal-epal. Si Mipsip. Kung hindi, baka wala akong MOOE. Sip-sip! Pasok! Bongalon ang pamimeste ngayon sa Naiya sa Tanimbala Scam noong 2015. Napaka-unusual lang ho kasi no? no. Dahil una, surot, tapos ngayon dagana naman. Oh. Eh, hindi na po natin dapat hintayin na dumating pa sa punto na yung tanim bala ay eh, bumalik na naman. Posible po ba na maging uh, destabilization to laban sa present government? Posible po. Oh, that is my take, my uh, take. Para... Mali yung take mo. Sablay ka. Ang dahilan niya kasi, ganun din daw yung ginawa noon sa laglag Gets nyo? So para mo pinagtanggol si Pinoy. Sabagay, ako si Bicol. <laughs> Hindi, alam mo kung bakit pumapil yan si ako si Bicol? Party list. Kasi yan ang kalaban nung ano eh, nung, uh, nung uh, tingog. Oh, eh para, um, ano, para meron din siyang uh, blessings. Kasi guys, ala naman lahat, kitingog lang mapunta ang mga proyek proyekto natin. Para may blessings din tayo, kailangan sip-sip din tayo. Sumipsip sila. Isipin mo ha, to destabilize this country, daga at surot. What kind of logic meron ka kapatid? Sige nga, Kong, anong meron kang Logic. Madi-destabilize ang bansa dahil sa daga at saka sa surot? Tung ina naman yan. Anong klaseng uh, brain-tology meron ka? Hindi, isipin mo yun ha madedestabilize dahil lang sa daga at saka sa surot. Hindi naman namin sinisisi ang entire government. Ako hindi Ah. Ewan ko yung sa ibang vlogger. Ako ang sinisisi ko DOTR at saka yung pamunuan na Mia. Kasi puta naman, hindi naman naka, hindi naman na ano nang sakop na ng presidente yan, even sa nasa presidente yan DOTR. Napaka small matter na yan para isisi pa kay presidente yan. Nagigets mo ba? Oo, oo, napapabayaan niya. Oo, tama. DOTR, napapabayaan. Pero para gawin mong big deal. Oh, patal si, Ken, si Marcos. Bakit? Dahil sa daga. Yan ba ang pag-destabilize? Anong kabubuhan niya congressman? Eh, patanggal natin si Marcos. Bakit? Dahil sa surot. Ano ba namang utak yan? Gusto namin matanggal si Marcos dahil sa surot at saka sa daga. Destabilization na kagad. Ah, pinaiinit mo ulo ko eh. Mga ganito talaga nagpapakalma um, kalma. eh. Kalma. <laughs> Baby, kalma. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka. Um, kalma. Totoo naman, di ba? Napaka kasi, napakakalukuhan eh. Napakakalukuhan nun ang sinasabi nyo kong sasabihin mo dahil sa daga at saka sa surot madidestabilize ang bansa natin. Hindi, tingnan mo ha. Tama yung take ni Erwin Tulfo dito eh. Tama yung sinabi niya eh. Tingnan nyo. naman kay ACT CIS Party List Representative Erwin Tulfo, Tanging na mama, lang sa naiang dapat sisihin sa mga peste sa palipara. Yun naman talaga ang ano dyan. Dapat kaya nga sinasabi ko sa inyo, may mga bagay, hindi naman lahat katulad ni Maharlika. Na si Maharlika, kahit ano na lang, isisisi kay Lisa Smags. Hindi hu kami ganun. Pasensya na, pero uh, let's just be ano, ha? Uh, real talk to. Hindi hu kami lahat ng vlogger ganun. Okay? Linawi na ho natin to. I-separate nyo kami sa kanila. Hindi kami yung tipong may, may, na, may nasagasaan dahil walang barrier na nakalagay. Kasalanan ni Lisa Smags na ang uh, tahanang pinakamasaya dahil kay Lisa Smugs. <laughs> Hindi ganun kami. Tinitingnan namin yung bawat issue. Ano yung issue? Ang issue dito, kapabayaan ng Mia doon sa mga maintenance company na hinahire nila. Sa madaling salita, eto ho yan. Tandaan ninyo may budget. Ah, may laki ng budget to maintain an airport. Malaki yung budget diyan ang posibleng nangyari dyan, nag-hire sila ng kaibigan, kamag-anak, o may anything na may kapakinabangan sila sa maintenance. O. Ibig sabihin, posible, hindi ko sinasabing meron, posible na there is a corruption. Bakit? Kumuha sila ng mumurahing maintenance. Para yung budget, medyo medyo, alam mo na, walang pinagkaiba yan sa mga projects eh. O, kaya nagkakaletsi leche mga projects sa atin eh. Kaya nagkakasira-sira mga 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 racketing racketing, mga kalsada kasi kumukuha sila ng mga substandard ng mga kontraktor. 'Di ba ho? Pero ang laki ng budget. Yan yung pinupunto natin. Mia, bakit ganoon? May budget kayo for, sir, for maintenance at the same time may terminal terminal pa tayo. 'Di ba? May, may airport tax pa tayo. At the same time, ang pinaka pinaka immediate supervisor ng ng Mia eh ang DOTr. 'Yun 'no ang puntuhin natin dito. Hindi 'yung ililigaw niyo sasabihin niyo destabilization. Ano to? Palusot na katulad ni Coach Jared? Uy, hindi ka vlogger. At higit sa lahat, 'di ka bobong vlogger. 'di ba? Palusot siya ng mga bobong vlogger. Ah, hindi kaya meron 'yan kasi dinidestabilize lang si Marcos, sinisiraan lang nila si Marcos. Bobo, wala naman kami sinabi si Marcos may kasalanan yan, daga. Bukod sa kapabayaan, posible raw na pinepeste ang naiya dahil luma na ang mga pasilidad nito. Kailangan, kailangan na ho talagang mag magkaroon tayo ng uh... Ang mga ganyang klaseng uh, ikang maintenance uh, nakakahiya ho kasi yeah. eh, lalo na't uh, Yanho eh uh, international airport may mga turista ho tayo diyan nakakahiya ho Sa ngayon nakikipagpulong pa rin ang Manila International Airport Authority sa kanilang housekeeping at pest control service providers na unang nagbabala MIAA na maaring ma-blacklist ang service contractors kung hindi pa rin maayos ang issue ng mga peste sa NAIA nagbabalita mo. Alam mo, dapat alamin dyan. Sino yung service contractor? <laughs> dapat yan ang alamin dyan. Anong relationship niya sa mga congressman? Sino ang nag-refer sa kanila? Kasi ginagawa yan. Nako po, ang dami kong alam na ganyan. Yung si kong, para hindi ipitin yung budget ng isang ahensya ng gobyerno, ilalapit niya ngayon sa si sekretary. Sek, Meron akong ano ha. Ito yung contractor na atin to, kaibigan natin to. Pag may kailangan ka, ito ito ang kunin mo. Atin to. Ako'ng bahala sa iyo. Pag hindi mo kinuha yan, ipiting kita budget mo. May mga ganyan. Ginagawa ho 'yan. Kaya nga 'di ba ano yung anong revelation? Ilan na ho ang contractor sa kamara? mismong mga congressman, asawa ng congressman, kapatid ng congressman, anak ng congressman, kontraktor. Di ba? Yan ang talagang korupsyon na nangyayari sa Pilipinas. Kaya nga, di ba, naalala nyo, ewan ko kung sino nakalala na to, sinabi ko ito noon eh. May nakausap ako na, na nasa politika din. Ang sabi niya, kasi sabi ko, ano sa tingin mo, sino ang magiging mga kingmaker? Di ba yung mga, ano, mga, mga uh, gambling lords, katulad ni ganito, ganito, ganito. Binanggit ko, mali ka dyan, bye. Bakit ako mali? Hindi ako nagkakamali sa buhay. <laughs> Jowa lang, oo. Uh, hindi, mali ka dyan. Ang tunay na magiging kingmaker ay yung mga kontraktor. Bakit? Ang laki na kasi ng kita nila. And when you say kita, ito, meron akong kaibigang kontraktor. Oh, hindi kahit kailan hindi ko nilakad to kahit kanino. <laughs> May kaibigan na akong contractor. Actually ngayon wala na siya doon eh. uh, ang kinikita nila noon, million billion. Yumaman ito. As in yumaman ito from a simple assistant dahil ng contractor naging bilyonaryo ito. Ganong katindi sa Pilipinas ang contractor. Sabi lang niya, madali lang naman yan eh sabi ko paano ba may contractor? <laughs> Bumulo. <laughs> gusto rin maging contractor ayup. De, ano ba ang ginagawa niyo? Paano ba? Sabi ko, ano ano ba ang sistema diyan? Simple lang naman 'yan. Oh, kaibiganin mo. Para kang may mga alaga. Putang lupit. Para kami sugar babies, pero sugar congress. Man. eh alagaan mo lang sila. Alagaan mo lang. Tapos every time na na may project na gusto nilang kumita, ikaw yung ibibigay nila, tutulo. Sasabihin nila, i-refer ka nila ngayon sa mga sekretary. Tapos, ikaw na kukunin. O, pag ikaw na kinuha, saan tandaan mo? Alagaan mo sila. Ibig sabihin ng alagaan mo, may porsyento sila. O, lagi yun. At malalaman at malalaman, wag na wag daw magsisinungaling dito sa mga congressman na ito. Kasi malalaman at malalaman nila yung budget na ibinigay sa iyo. At pagka nagsinungaling ka, hindi ka niya uli i-refer sa iba. Kaya dapat alagaan mo sila. Abay, para pala mga doktor 'to, no? Ano may mga doktor na inalagaan ng mga ng mga pharmaceutical ng uh, pharmaceutical uh, agent yung mga nagbebenta ng gamot. Kaya nga may pa-hotel sila. Siwa eh. kunware o oh, tara, convention tayo sa Europe. Oh. Yung itong pharmaceutical company yung oh, Convention! Tara! Convention! Pero sa totoo, din mo convention yung pinapasyal lang nila yung doktor O, oh, yung medrep, oh Mga medrep yan eh Pinapasyal lang nila yung doktor O, oh, para ano? Anong gagawin? Wala lang, basta dito sa area ko Ha? Yung reseta nyo, laging ito <laughs> Ito lang laging yung reseta Kahit anong sakit, ito na reseta nyo Yun know, ang totoo. Kaya, alam nyo, ganyan na kababoy sa Pilipinas ngayon. So, in line with that, yan nga yung natin ngayon. Yung Mia. Ang ano eh, kaya nga tayo naiinis eh. Kesa na umamin, na, di ba, one time na interview yung uh, general manager ng Mia, yung may hawak na airport. Kesa na umamin, ano sinabi? Imported yan Imported yung mga surut Kesa na inamin na mali kami, aayusin namin, there is something wrong with our maintenance, even we will make sure this will never happen again. magdo time kami para ayusin. Walang ganun eh. Ano sabi? Ay, mga surut galing sa ibang bansa yan. May breakout kasi sa ibang bansa. <laughs> Hindi ba? Oh. Tapos, ano naman ang packaging ng mga, ng mga cash dyan? ...ni Cass J. Siyempre, buhang siya ang pinuno eh. Sa tingin ko, pinuno to eh, no? Tama ba ako? Sst! J. Gibara! Gising! Natutulog ka na. Hawak-hawak mo yung chan mo siguro. Kasi siya ang nag-recruit sa'yo. So, ibig sabihin, siya ang leader ng mga kawatan. Tama ba? J! Gising, oi! J! Yeah, sing, Tulog ng tulog eh, kaya ka nalaki niyan eh. Antay mo ako matapos. Tulog ka ng tulog eh. O, tuloy. O, eto pa, eto pa. O, ay, naku. bilis ng camera. Lusot na sa Komite sa Kamara ang resolusyon of both houses number 7 na amienda sa economic provisions ng Saligang Batas. Pero sa Senado, inamin ng Senate President na malaking hamon ang pagpasa ng versyon nila ng resolusyon. Yan ang sanig puwersang tinutukan ni Natina Panganibang Perez. Ano nga pala yung sabi ni ano? Ni ano kanina? Ni, ni Jay Guevara? Di ba sinabi niya? Sinabi daw nung kausap niya? Hindi, basta ano, gandahan mo lang yung thumbnail. Di ba? ba diba, diba tama? Yun ang sinabi. Para pumatok daw yung mga video-video, gandahan daw yung thumbnail. Tama ba ako? <laughs> di ba? Tingnan nga natin kung maganda ang thumbnail ni Coach Jared. Parang, uy, ang gagaling ng thumbnail niya. Ha? Oh, parang mga title niya, pang kidikbait. Na eh. <laughs> Nalintikan na! Doktora Lorraine Badoy, huli pero di kulong. Nagandahan daw yung thumbnail at saka gandahan daw yung title. BP Sara Duterte, bistado ang ghost scholars ng DepEd. Diba? Gandahan daw ang thumbnail. O, yan yung kausap niya. Ha? habi ko sa inyo, mabilis tayo mag-imbestiga. Ay, wala yan. Huling nag-live pala siya six months ago. Bakit ganun? Ah, hindi kaya. Pag, mahirap kasi mag-live eh. pag pag may utak. Hindi, totoo to. -toto, walang biro. Pag mahina utak mo, mahirap mag-live. Oo. Oh, kaya, uh, kasi siyempre may kausap ka eh. Oh, Meron nanonood sa'yo. Tapos on the spot lahat eh. Pati yung idea mo. Pag nagkamali ka, hindi mo na pwede bawiin. Di ba? Kasi ano, Torregosa Junior, salamat po. Uh, Banat by Bong from Canada. Oh. Uh, eh, kailan ba huling live ito? Six months ago. Ah. Uh. Tingnan nga natin kung... Sa tingin nyo, maganda yung thumbnail niya? Maganda ba yung thumbnail niya? Oh? Oh. Di ba? Ang ganda ng... ano oh. Senator Robin, protector ni Pastor Canor. Oh, may rhyme pa. Pastor Canor. Benam Rice naman ang bagong target. Oh. oh di ba? Grabe. Gaganda ng ano nito. Oh. Mga galing. Ah, nagbubura ata siya ng live. Oh, eh, pagkaano talaga, mali-mali, nagbubura ka talaga ng live. Ay <laughs> ah, ito pa, ito pa. Isa niya pang title, oh. oh, oh. oh ito, ito, baba, hindi ko lang na... Ito. Human... Ay, kasi, na, na, sandali, ah. Lakihan natin to. Hmm. Ayan, oh. Ayan, ayan, ah, ah, oh. Ah. Ah. Sabi, oh. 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 Humanda ka na sa korte, Pastor Kanor. Chismosang reporter, sinunog ni Presidente. Sinunog ba? Eh? parang siya daw ang sumablay. Utos daw ni Lloyd, ipagtanggol si Pacquiao. O, oh, ayan no? Di ba? Ah, ako, nagtatanong lang ako. Maganda ho ba yung thumbnail ni Coach Jarrett? Maganda, di ba? Maganda rin yung title niya, pang clickbait. Tama ba, mali? Ganda. Oh. Eh ano ba sabi ni nung nung uh, message kay ano kay kay J. Di ba? Ganda mo lang yung thumbnail mo tsaka yung ano mo, title mo. Ito kasi si G, madaldal din eh. Tago-tago pa. Booking din naman. Yung mga sinasabi niya. Hindi, alam mo. Ito lang, ha. Ah. Sana. Ah, ah RJ. Doktong mo to ha. Ah. Doon sa... Mamaya na nga to. Oh, Doon tungkol doon kay Coach Jarrett, ha. Ah. Doktong mo to. Coach Jarrett, ako nagtatanong lang sa sa'yo. Totoo ba na ikaw ay nag-recruit dito kay J. Gibara? Totoo ba na malaki ang bigayan nyo diyan? Ha? Ah? Ah as in uh, malaki daw ang blessings dyan sa kampo ninyo. Totoo ba 'yon, ha? At igit sa lahat totoo ba ha, na ikaw ang leader ng mga ensimada vloggers? Totoo ba? Ilang naman kasimple. simple, sagot lang yes or no. Pag hindi ka sumagot, katulad ka ni Bagong Lipunan. Katulad ka rin ni Ha? 'di diba? Okay, tuloy tayo. Pasok. Uh, ano anong datong pinag-uusapan natin? Ano ba pinag-uusapan natin? Nandali na wala ako. Nung wala. Ano 'yun? Sorry, ano ah, wala eh. Wala na. Wala na, nawala na. Si Mel Chanko yun eh. Ayan ba dito si Mel Chanko? Wala dito eh. Ah, ito. Ay Lusot na sa Komite sa Kamara ang resolusyon of both houses number 7 na amienda sa economic provisions ng Saligang Batas. Pero sa Senado, inamin ng Senate President na malaking hamon ang pagpasa ng bersyon nila ng resolusyon. Yan ang sanipuwas ang tinutukan ni Natina Panganibang Perez at Mao Gonzalez. I move that we approve uh, our, our resolution of both houses number 7 so is there any objection objection your this honor <laughs> <laughs> in approval na ng committee of the whole house some resolution of both houses 7 na magbubukas ng public utilities basic education at advertising sa mga dayuhan mm. present constitution as worded allows only up to 40% Foreign ownership, this is a provision that greatly restricts many international agreements that the Philippines is a party to. More foreign direct investments in currently restricted areas will help spur economic growth, generate better quality, higher paying jobs, boost incomes. Pero hindi unanimous sa boto ng mga kongresista. Uh, I object to the approval of the committee report. The government must protect disadvantaged sectors in our economy. Lalo nitong isasubo ang ating bansa sa mas matinding abuso, pagsasamantala, at pandarambong. May mga komisyon din sa proseso ng deliberasyon sa RBH-7 at sa mismong makakamit ng chacha. Pero hindi sila umubra. The instant the Resolution of both houses is flawed, both, both procedurally and substantially. Procedurally, because it does not follow any of the three modes of amending the Constitution. And there are no empirical studies to show in the Philippines that. Uh, the forecasted increase in jobs, skills development, transfer of technology, and lower cost of services and goods will be... Alam mo, feeling ko kulang lang sila sa ano, no? Nang <laughs> attention. <laughs> Mas alam masabi sila eh. Sige na nga, okay na yan, okay na. Anyway, yan naman Kahit ano naman gawin ninyo, kayong mga tumututol diyan basta ginusto ni Tamba tapos na usapan. May eh, naman ang totoo, 'di ba? Ay, ah, na ano pang pagtutol ninyo, wala na tapos na 'yung usapan na 'yan. So, forget about it. O ganyan na lang. Kaya alam mo ang pag-asa na lang natin talaga ay eh, sa Senado eh. Sa Senado tayo mukhang uh, makakakuha ng kakampi kahit papaano. Kahit papaano, I hope medyo ano, Medyo gumalaw-galaw din yung mga tunay na kaalyado dyan. Kasi yung iba dyan, natutulog din eh. Parang napalitan si Drilon dyan eh. Sana naman, gising-gising yung iba mga kaalyado natin dyan. Hmm. Ah, kesa sa tulog kayo ng tulog. Anyway, o oh, ito na nga. O oh, yun ah, maraming salamat. Tama na, inantok ako sa ano? Inantok ako dito sa mga pinaggagawa ng camera. Ang daming pautot eh. Di ba kung ano-ano pa sinasabi? Anyway, eto na nga. So, eto, hanggang dito na lang. Ay, eto, wala mo na! Gusto ko to talakayin. Gusto ko tong banatan. Ha? Gusto ko tong banatan talaga eh. Eto, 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 eto. Sandali, eto, eto. Ah, gusto ko to eh. Gusto ko oh, to. O, ito, eto, eto, eto. Sandali, eto. Sana yun? sana yun? Eto, ah, ah, ah. Oh, oh. Oh, oh. Eto, ito. Oh, oh. Ala, joke lang. Hindi, hindi, hindi. Pagbabawalan ng manghuli at maniket ang traffic enforcers ng mga LGU sa Metro Manila. Ay! Alinsunod yan sa utos ng Korte Suprema. Nakapa! Pero problema yan sa MMDA dahil kulang daw sila sa mga tauhan. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Pulencio. Bilang narawang araw na pwedeng maniket at manguha ng lisensya ng traffic violators ang mga local traffic... Alam mo, malaki na naman problema natin dito. Malaki na naman itong problema natin na you <laughs> Enforcer sa Metro Manila. Ipinawalang bisa na ng Korte Suprema ang ordinansa ng 15 LGU sa NCR na nagbibigay sa kanila ng kapangyarihang mag-issue ng Ordinance Violation Receipts o OVR. Sa higit apat na pong pahin ng desisyon ng Supreme Court and Bank, idineklara nilang null and void ang traffic ordinances. Katwiran ng Korte, ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang dapat manguna Ako? sa mga panguhuli sa violators. Mga patakaran din ng MMDA ang dapat mangibabaw pagdating ting sa traffic management sa Metro Manila Taong 2006 pa ng ilang tsyoper at operator ang ticketing system ng mga LGU. Ang desisyong yan ay pagbaliktad sa naunang magkahiwalay na desisyon ng Court of Appeals noong 2012 at 2013. Doon kinikilala na legal at constitutional ang LGU ordinances. Bukod naman dyan, nakasaad din sa resolusyon ng Korte Suprema na mas makakabuti kung ipatupad na lang ang single ticketing system ng MMDA sa panguhuli ng mga motorista. Kabubuo lang nito noong 2023 na nagtatakda ng iisang halaga ng multa at listahan ng violation sa buong Metro Manila. Pag-aaralan muna ng MMDA ang desisyon ng Korte Suprema, lalo't pwede pa raw itong iapila ng mga lokal na pamahalaan. Wala naman pong nakalagay dito sa desisyon na ito po ay immediately executory. Pero ngayon pa lang, aminado silang mapipilayan oras na tuluyan ng pagbawalang manghuli ang local traffic enforcers. Ayon sa MMDA, hindi sapat ang bilang ng kanilang traffic enforcer para magmandos. Alam mo, ma malaki problema natin dito. Sa totoo lang, pag natuloy ito, kaya lang kasi, Korte Suprema po ang nag Eh. Uh, kasi tandaan niyo ang Korte Suprema, even if they don't like their decision, Ah, uh, depende kasi yan eh. Their opinion cannot be their decision. Okay? It's really has to do with the legal ah, ko na yung legal. Which is kailangan masunod ang single ticketing. Hindi sa parang sinasabi po ng Supreme Court uh, sa batas kasi kailangan isa lang. Hindi pwedeng gumawa ng ordinansa ang mga tungkol sa traffic ha, ang mga local government. So malaki tayong problema diyan. Bakit 'to? Mantakin mo. 'Di ba kahit sigurado naman ako yung mga maestrado noon ah uh, okay sa kanila yung non-contact na ano eh. Kaya lang s'yempre may mga legal matters 'yun na hindi mo pwedeng baliin. 'Di ba? Kaya nawala 'yon. Because of that, marami na naman uh, pasaway sa arsada. Oh. Ngayon, tatanggalin mo pa yung traffic enforcer, iiilan e, lang ang MMDA. Hindi ho sapat ang MMDA. Kulang-kulang mo sila, overwork na sila. Oo, oh, they can assist. asabi nung iba, o oh, pwede naman i-assist ng LGUs, yun ah. Yan yet, ang mag-titikit mag, pa rin sa kanila, MMDA. Mahir. Kukulangin po. Maniwala kay kayo sa akin, kukulangin. Mantakin mo, traffic enforcer. Eh kung hindi ako subunod, Halimbawa lang, 'di ba? Hindi ka sumunod sa traffic enforcer. Yung traffic enforcer, hindi ka pwedeng tikitan. Kung natuloy ito, ah. Kahit anong para ng traffic enforcer, dyan ka lang! Dyan ka lang! Oh, eh, pagka sumuway ka, anong mangyayari? Hindi ka titikitan. Kasi bawal na silang tumikit. Malay, alam mo yun? Eh, sana kung nandun, eh, kung nakita nung driver, ah, eh, wala naman palang MMDA. Kasi nga, hindi ka kaya, eh hindi kakayanin na lagyan ng MMDA ang buong Metro Manila. So, nakadepende talaga sa traffic enforcer. At lalong-lalo na ho, yung hindi pinakasentro. Di ba? Kaya, maku, mahirap po, mahirapan ho ito. Yung nakakainis, simple lang naman sana ang solusyon. Anong solusyon? Eh, di dagdagan ng MMDA. Dagdagan ng budget ang MMDA. Di ba? Yun sana ang solusyon. Eh, ang problema, wala tayong budget nandun sa DSWD pang ayuda ng mga congressman. Nandun lahat eh. Ubus na dun eh. Kaya wala na tayong pang dagdag ng traffic enforcer. Eh. Importante naman, maka makanakaw sila. Ah, yun ang importante. Eh. Kesa sa maayos yung traffic natin, hindi importante yun. Eh. Ah, sino ba naman tayo para mag-demand pa na maayos yung tra ang traffic natin? Huwag tayong demanding. Diba? Diba? Huwag tayong demanding. Kaya, easy lang kayo. Ganun talaga. Kanya-kanya na lang mula uli pag nangyari ang pagkakataon na yan. Sabi nito, Banat, ikaw ba support ka kay Kibuloy? Support in terms of what? <laughs> Lari ka ngayon. Nagtanong-tanong ka pa kasi. Support in terms of what? Ha? Ah? What kind of support are you asking? Support financially? Huh? Uh, support morally? Anong klaseng support? You have to elaborate. Because I will not answer you. Why? Ilang araw na natin topic to si Kibuloy? Hindi mo pa rin alam kung support ako kay Kibuloy? O baka naman hindi ka nanood? Kung hindi ka nanood, go TV. Aba, pag panahon na para manood ka. Sa mga past videos ko ha? Para Hindi, hindi naman Kasi uulitin uh, ko na naman Buta, ah, pagod na pagod na ako Paano kay Kibuloy ya ah? Eh, ano na lang Panurin mo na lang Okay? Eh, traffic ang dahilan sa bilyon bilyong pesos na wala sa kaban ng bayan. Ay, nako totoo 'yan. Wala tayong magagawa. Yan 'yun na. Ah. Okay lang naman 'yan. Ano ba naman 'yung i nila 'yung pera? Na kayong reklamador? Nag reklamo pa tayo na kinukurap ng uh, mga congressman natin 'yung pera. Kaysa natulungan ng traffic natin. Ano ba naman 'yung traffic? 'Di ba? Huwag na natin, hindi naman tayo mahalaga sa bayan natin eh. Ang mahalaga lang naman sa bayan natin 'yung mga bulsa ng mga congressman. Tayo, wala tayo. Hindi tayo, wala tayo ngayon. Ngayon na 'to, 6 ah, anim na taon tayong walang silbi muna. Ha? Huh? O oh, anyway, maraming maraming salamat. kita tayo uli bukas, same time, same place. Siyempre, alam niyo naman, late tayo pag TARS. Wednesday, Thursday, and Friday. Marami, salamat. Pasok, pasok. Bye bye. There's a big difference between loving based on feelings and loving based on a command. It's a commitment. You see, love transcends feelings. Many people are confused. Love may involve feelings, but many times it may not. Involve feelings. The kind of love Jesus is talking about is an unconditional commitment.